Hi guys, so welcome to our very first online tutorial session so i'm engineer hans lawrence de la cruz and for today i'll be discussing about the uh, shortcuts no mga formula based solutions techniques, especially calculator techniques and at the same time the conventional uh, Solutions under the topic clock problems. Okay, so before we start So I would like to encourage everyone no to comment uh, yung topic na or topic na gusto niyo ma-feature natin sa ating next tutorial session, okay? So I think we can start. Ayan guys, no. So short introduction lang, no. So marami na no? marami sa atin no, na let's say nagtitika ng engineering course or nagtitika ng uh, math subject mo and then ma-encounter mo itong uh, clock problem and karamihan sa atin na no, nahihirapan tayo kadalasan na i-interpret no hindi lang yung clock problems no most especially lahat halos na mga worded problems under the under the uh, subject na algebra no so mahirap siyang interpret because no naka-English form kasi siya no babasahin mo pa siya and then interpret and then convert it into uh math equations no wherein in saka mo lang maahanap yung mga uh unknowns no so in this uh, meeting ang gagawin natin no i-apply lang natin class no yung mga uh shortcuts no yung mga formula na natutunan ko And at the same time, may mga teknik uh, techniques sa calculator no, kung paano mo siya i-input ng mas mabilis. And then, mahanap yung mga unknowns. And at the same time, pala, syempre, huwag natin kakalimutan pala yung mga uh, conventional methods or solutions wherein yun kasi yung, ano, yung foundation kasi. Eh. don, no? So, doon ang galing yung uh, mga techniques, mga shortcuts, na yung mga formula, doon lang siya na-derive. So, huwag natin kakalimutan, aralin, syempre, yung mga ah uh, or yung conventional solution. Okay, so I think pwede na ako magbigay class ng ano ah uh, short introductory uh, discussion lang no? and then uh, after that sa so kung ipi-present sa inyo yung mga uh, mga uh, solutions natin, okay? So for the meantime, no aralin lang muna natin yung mga basic, no yung mga basic knowledge na kailangan nating malaman sa topic na clock problem. Okay, so yung uh, basic okay so yung basic shape no na may encounter natin pagdating sa clock problem syempre di ba uh, so common yun is bilog yan okay and then compose ng uh, 12 numbers no so from 1 to 12 So, ayan, introduction lang. So, do alam mo naman na yan. So, it is important na mapamilyarize muna tayo. Okay, so ayan. So, yan yung standard, no? So, possible kasi class na, ba sa mga problems may encounter mo, pwedeng 24 hours. Yung mga ganun kasi class yung pinapahirapan. Pero, so, yung focus lang muna natin for today is yung, uh, yung standard, no? So, yung 12 hours lang. So, ayan. So, we know that meron 3 hands pagdating sa clock. So, yung shortest is yung R hand. So, let's say, ito siya. And then, yung longest is yung uh, minute hand. Okay? And then, meron dyan class na uh, second hand. So, I guess, gamitin ko ng red para ano, ma-differentiate ko siya sa minute hand. So, let's say, ito yung uh, second hand. Okay? So, ayan, introhan lang natin, no, kung ano yung mga parts na na-encounter ma mo mamaya sa mga formula, kung sino-sino sila. So, always class dito sa 0, 0, no, or dun sa 12, ito yung magiging ating reference axis. Reference. Okay. So, let's say itong second hand muna. So, with respect sa reference, no, yung... Uh, sa 12 or sa vertical axis papunta dun sa location ng second hand. So ito ngayon yung tatawagin natin kasi hanggang dito yan. So ayan yung projection. So tatawagin natin to as Si symbolize natin to as s, no? Denoting that that is the movement ng second hand with respect sa uh, reference axis natin. Okay? So simple lang. So next ito namang R hand. So, let's say ito. So, class weight, ano lang ah. Eh, yung drawing ko pala is not drawn to scale. So, just for, uh, for the sake ng discussion lang, nung no, maaral natin yung mga parts. So, pero yung location nila, so not drawn to scale siya. No? So, and with respect again from the reference axis, papunta dun sa location. No? Sa location ng R hand. So, i-denote natin yung distance na yun as h distance denoting that that is the distance traveled nung r hand with respect with, with respect to the reference axis and then finally ito naman no so still from the reference axis papunta dun sa final location nung minute hand so ito naman yung M naman natin. Okay? So, later on, aaralin natin class kung paano kunin yung value ng S, value ng H, no? value ng M. Okay? So, yun lang naman yung mga basic parts. So, next, na i-discuss di natin class is yung conversion ng units. So, ang mga units kasi dito, syempre, kung ang mga common units na may encounter mo is minutes, syempre, uh, hours, and then seconds. So, how to convert yung 3 uh, units of time na yon into the units of angle. So, kadalasan kasi class sa mga clock problems, ang hinahanap dito class is either yung time, no yung time, ibig sabihin requiring the units nung tatlong to, or di kaya yung angle between the hands of the clock. So, pag sinabi natin angle, so common unit nun is in, degrees. So, therefore, uh, kailangan class is ma-relate natin yung, yung unit of time doon sa unit ng angle, which degrees. Okay, so, dahil one uh, revolution lang naman ito, so, ang, ang angle natin, basis natin is always 360 degrees. Okay, so let us first analyze the movement ng second hand. Okay, so simple lang naman ang conversion. So manggaling tayo sa ano, 360 degrees or 1 revolution. So let's say with with respect sa reference, so 0 seconds 'yan, 'di ba? Or 0 second rather. So 0 second, pag napunta siya dito sa 1, so 'di ba, ibig sabihin na naka 5 seconds na siya. So pag umikot siya ng 360 degrees, so from zero 5, 10, 15, and so on. So, makabuo siya ng 360 degrees. So, therefore, ang na-accumulate na, na uh, seconds is how much na second hand. So, that is 60 seconds, di ba? So, therefore, ang conversion natin is for uh, 360 degrees, there are 60 seconds. Okay, that is with respect to the with respect to the movement of the second hand. Okay? 60 seconds ang ita-travel nung second hand. Okay? So next. So let us ano naman analyze naman how many minutes yung ita-travel nung minute hand ah uh, para maikot niya or to complete a one revolution. Okay, so 360 degrees equals how many minutes? So, analyze natin yung minute hand. So, with respect sa reference, so 0 minute. And then, magta-travel siya. So, 1 minute, 2 minute, 3 minute, hanggang makatutok siya sa 1. So, that is about, or that is equal, equivalent to 5 minutes. Tama ba? So, pag nasa 2, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, and so on, until such time makabuo siya ng one revolution, revolution so that is how, ma how many uh, minutes naman class. So, that is equal naman sa 60 minutes. Okay? So, wag mo papag... Baka kasi sabi mo, equal to. So, therefore, equal yung 60 seconds sa so 60 minutes. Class, hindi ganun. No? Y yung analysis natin na to, na 60 seconds, per 360 de degrees is ano lang to for the movement ng second hand. Okay, yung ina-analyze natin dito yung second hand ito. So dito naman ang ina-analyze naman natin dito is the movement of the minute hand. So yung yung iikot ng minute hand para maka-complete ng one uh, revolution is 60 minutes. Okay, so wag mong papag-relate tong dalawa kasi magkaibang hand yung ina-analyze, okay? And then lastly, yung R hand No lastly yung ating R hand So ah uh, with respect to dun sa R hand so reference axis so 0R and then nakapunta siya sa 1 so therefore 1R 2Rs 3Rs 4Rs and so on until sab sya makabuo ng 1 revolution so that is equivalent to 12 Rs Okay, so, ayan, ito yung tatanda natin later on, no, sa problem solving natin na conversion ng unit of the angle, which is degrees, papunta sa unit of time, which is seconds, minutes, or hours. So, tatandaan mo na lang ito uh, for the meantime, no? Okay. So... Ngayon naman class, uh, ang aralin naman natin class, not uh, how to determine naman yung exact location ng mga hands, no? So saan ba siya exactly nakatutok? So So let's say magbibigay ako ng ano example na oras lang. So that is uh, let's say ano 2 30 and then uh, let's say ano 43 So yung oras is 2:30:43. So ang question is saan ba exactly nakatutok itong So 'di ba, ito it, ito represents the hours. So 2 hours na and then 30 minutes and then 43 seconds. But ang drawing kasi nyan is let's say and drawing tayo ng ano, clock. So ayan. So, ayan, pagpasensya na class yung drawing ko. Medyo ano siya. Pero pwede na yan, no? So, for the sake of ano analysis. So, ayan. Okay. So, before we proceed, no? Kasi parang nangyari dito pala, no? ang, ang since 12 hours lang naman, or 12 numbers yung nakikita natin. So parang may nakikita tayong, ano, uh, parang one division, no? one, another one division. So parang may 12 divisions. So para mas maganda, mas maganda maging aware tayo. So for every one division na movement, eto. Ilang degrees yung na-accumulate niyan, class? So dahil 12 divisions ang meron dito sa ating uh, drawing. So, therefore, 360 degrees divided by 12. So, therefore, kada isang movement no, from one number to another, so that is equivalent sa 30 degrees. Okay, kasi later on, i ang natin yan, utilize natin yan no, para madali natin na determine how many degrees na ba yung nakikita natin. So, 30 degrees, 60, 90, and so on. No? Until makasaan tayo. 360. So, laging 30 degrees yun. Okay, so ngayon drawing natin, no. So paano ba magdrawing ng ano ng mga hands? So ang uh, common misconception is i-drawing mo exactly uh, kung nasaan itong mga numbers na to. So let's say 2. So the drawing mo katapat ng 2. Okay. So parang ganyan. Ayan, kung katapat 'yan. And then yung 30, so gagawin mo Katapat talaga ng 30. And then, yung second hand is katapat ng 43. So, somewhere here yan, no? 45, 40. So, mga dito yan. Mga dyan. Okay, so, um, common misconception is yun nga, i-drawing mo exactly kung nasaan nakalagay yung numbers nila. So, alam naman natin, di ba, hindi ganun yun, no? So, we know that the movement of the hour hand is affected by the movement of the minute hand. So, kapag gumagalaw itong minute hand, tama ba? Pag gumagalaw yung minute hand, naapektuhan niya itong movement ng hour hand. Ganon din yung ano, second hand. So, kapag gumagalaw yung second hand, eh di ma ano, maapektuhan niya yung galaw ng minute hand. Na nakaka naman dun sa galaw ng second hand. Okay? So, ibig sabihin, hindi siya ganyan i-drawing. So, ang tamang drawing dyan is paano, class? Paano ang tamang drawing? So, starting from the second hand, so, yung second hand, so, syempre, exactly, nandoon talaga siya sa 43 So, let's say, ayan, merong, merong ano dyan, 5 uh, subdivisions dito. So, maaari ganyan. So, 40, 41, 42, 43, 44, 45. So, exactly dun sa 43, nakatutok dyan class yung ating second hand. So, andi dito yung second hand. Okay, so pag tinanong tayo, what is the value of S? Kasi tatanong yung class eh. What is the value of S? What is what is the value of H? Exact values, uh, exact number of hours, exact number of minutes. So sabi ko nga sa inyo, hindi lang naman talaga 2 hours ang meron. Meron tayong 2 point something hours kasi nakalagpas na tayo ng 2 o'clock eh. So, nag-i-guess nyo ba yung glass. Okay, so So how many seconds na ba talaga yun na travel or san siya nakatutok? Okay, yung second hand so that is equivalent sa uh, 43 seconds. Okay? So next, yung minutes. So sabi natin diba ito yung minutes, nakatutok siya sa 30. So, dapat nakatutok siya dito yung minutes but dahil yung minute hand is affected by the movement ng second hand. So, parang, imb imbis na 30, eh, dahil may 43 seconds pa. So, so ibig sabihin, medyo naka-ano pa siya, nakalagpas na siya. So, let's say, divide ulit natin to into 5 uh, subdivisions. Ayan, so, almost makaka-complete na siya ng another 1 minute, no, sa mga, mga papunta na siya dito. Okay, so, ayan, discuss ko lang ito, class, para at least at the same time, no, uh, alam mo yung mga concepts regarding dun sa ating topic na clock problem. Okay, so, medyo dito siya, malapit na siya na makatawid ng another 1 minute. So, let's say, ito. Ayan. So, ibig sabihin, andi dito, exactly, nakatutok pala yung minute hand natin. Okay, so, ayan, ko lang to. So, ayan, no. Oh. So, parang ganito. Para gayahin ko itong nandito dito. So, with reference dito sa ating uh, vertical axis. So, so yung location, ng ating second hand is So, yung location ng ating second hand is 43 seconds. Kasi wala naman ang iba makaka-apekto sa kanya. Okay. So, yung S equals sa 43 seconds. Okay. Next is yung ating minutes or minute hand. So, sabi natin hindi lang siya 30 minutes. So, that is 30 point something minutes. Kaya, lumagpas na siya ng konti dito. So, with respect sa vertical axis. So, papunta dito sa location ng minute hand. Exact location ng minute hand. So, how many minutes naman yan, class? How many minutes? Ilan to? So, para makuha natin yun, no? So, para makuha natin yung number of minutes, so, that is equivalent. So, syempre, dun sa 30. Okay. So, ito, klasa, ayan, makinig na kayo para alam nyo later on, no, kung saan nanggangaling yung mga solutions natin. So, 30. So, dahil that is affected by the second hand movement, so, ipa-plus pa natin to So, plus yung 43. But, yung 43, syempre, dapat i-convert natin into the unit ng minutes. So, para makonvert yung 43 seconds into minutes, so divide lang natin to into 60. Okay, so that M now equals... So, we use our calculators. So, for the meantime, ito lang yung gagamitin kong calcu since yung mga iba namang calcu na, na uh, available for board exam is Uh, magagamit rin naman natin yung mga functions na ituturo ko later on. So, ito na lang muna yung ano, gamitin kong calc yun. Okay, so, 30 plus 43 over 60. So, therefore, there uh, is exactly 30.71666667 minutes. So, sabihin, yan yung exact value ng minutes. Hindi lang pala 30 minutes ang meron tayo. Meron tayong 30.716667 minutes. So, sana nakasunod. So, 30.716, let's say minutes. Ayan, so, hopefully, class, na medyo nalinawang kayo sa, sa pinakita ko. No? So, sabihin, ito na yung exact location niya doon sa ating orasan. Okay? So, finally, location naman na ang ating R hand. So, sabi natin, hindi nga siya directly nakatutok sa 2 since the movement of the R hand is directly affected by the movement of the minute hand and the second hand. No? So, itong dalawa, nakaka-apekto naman siya kay R hand. na -gets? So kung kay minute hand ang nakakaapekto lang is the movement ng second hand. So kay kay R hand, so sila ng dalawa nakakaapekto sila sa movement nitong R hand. So sabihin, 2:30 na no. So sabihin, uh, between 2 and 3 na yan kasi 2:30, Diba, Pag hindi dito 2 So habang um minutes, mapupunta siya nang 3. Eh 2:30, so medyo half point na siya no. So do-drawing ko siya medyo papunta sa gitna, ganyan. So, let's say, ito yung ating R hand. Okay. So, another question dyan is, ayan nga. So, let's say, project ko hanggang dito. So, with respect sa ating uh, reference axis, papunta dun sa location ng ating R hand. So, ilang oras na ba talaga? No? How many hours na ba talaga? So, what is the value of H? Okay. So, to determine the value of H, simply, so, kunin natin kung ilang oras na. So therefore meron na 2 hours. But since it is affected by the movement of the minute hand, so therefore pa-plus natin 'yung number of minutes and then converted into hours. So 30 minutes into hours that is divided by 60 minutes so para maging hour siya. And since still the movement of the hour hand is affected by the uh movement of the second hand. So, convert din natin itong seconds into hours. So, there are 3,600 six uh, uh, seconds in 1 hour. So, divided by 36. Okay. So, ito is practice pa lang, no? Para later on, ah uh, madali na natin siyang magamit. So, calculator natin. So, ano sagot dito? So, ayan. So, 2 plus 30 over 60. And then, uh, plus 43 over 3.6. So, equal siya sa... So, yung exact number of hours na no, traveled by the hour hand is 2.51194 hours. Okay. So, isabihin ito na yung exact number of hours traveled by the hour hand. So, sana malinaw tayo dun. Okay. So, ay lang naman. So, mamaya ipapractice pa natin siya further sa ating mga sample problems, no? Kung paano kumuha exact, ng exact location ng mga second hand, minute hand, and then the hour hand. So, hopefully, no, na nakasunod kayo sa ating uh, unang discussion. Okay? So, sige. So, I think, ah uh, pwede na akong magbura. And, introduce ko naman kayo ngayon class sa ating uh, mga shortcuts, no? Yung mga formula na na-develop pagdating sa topic na block problem. Okay? So, ito yung concept na gagamitin natin mamaya sa conventional method. So, ayan. So, huwag kalimutan. So, present ko kayo, sa inyong ngayon class yung mga solutions natin. So, sabi ko nga, meron ako class na i-discuss sa inyong ano, uh, limang solution. So, tatlo dun is formula based Okay? Or yung mga shortcut. Kasi formula na lang. Input-input you know? ka na lang. No? Na mga given sa formula. And then, masusulad mo na yung mga hanahanap. So, yung ikaapat na solution naman natin is calculator technique. So, ibig sabihin, i-utilize natin lang yung calc u. And then, masasolve na natin yung problem, no? So, possible nga, hindi ka na magsusulat dun, eh then lastly yung conventional so doon sa mga solutions na yon no kanya-kanya yon class may sari-sari silang mga uh, limitations no not all formulas is available or applicable sa lahat ng types ng problem solving so kaya nga lahat yon i-discuss ko tapos later on pa practice natin yung pipili tayo kung sino lang doon yung uh, pwedeng gamitin or kung sino yung pinakamabilis gamitin, mga ganon. Okay, so start tayo. So solution one using this formula. So the formula is uh, m is equal to the uh, two over eleven times uh, the reference angle and then plus or minus the required angle. Okay? So, ito, familiar ka na yung M, which is na-discuss na natin kanina. So, ang ang hindi pa natin na-discuss is the reference angle and then the required angle. So, so doon na tayo sa reference angle. So, yung reference angle is ito yung ano, yung angle between, ito angle between the minute and then dun sa ating R hand, no? So, minute and R hand lang yung uh, analysis natin dito. So, yung angle between the minute hand and then the r hand initially Okay so let's say let's say initially ang oras is ano uh, alas 12 Halimbawa, ang, ang initial time na binigay sa atin is 12 o'clock so therefore kung i-drawing natin yan so nag-coincide sila di ba so therefore ang reference angle is 0 tama ba So, halimbawa, alauna, 1 o'clock. So, ang drawing naman nun is what? Nakapaganyan, no? Oh. So, nandito yung uh, R, nandito dito yung minutes. So, th therefore, naka one division siya, no? So, that is equivalent sa 30 degrees. Okay? So, nakakasunod ba? So, halimbawa, ang given na oras is 2 o'clock. So, that is 60 degrees. So, 3 o'clock. So, yung angle between the minute and then the hour hand initially is 90 degrees and so on. Okay? So, sana maliwanag. So, dito naman yung required. Edy, ito yung ano? Required angle between the minute hand and then the hour hand finally or final. Okay? Ito yung, halimbawa, di ba, ang kadalasan kasi tinatanong sa mga clock problems. Uh, at what time? will the hands of the clock be at right angle so therefore ang angle required is 90 degrees Alimbawa, at what time will the hands of the clock be uh, or uh, be opposite no so pag opposite therefore the angle between them is uh, 180 degrees so yun yung etong required angle so easy lang naman siya okay so ang problema merong plus or minus ano tong plus or minus So, yung plus, ginagamit siya. If minute hand is ahead, ahead dun sa ating hour hand. Okay. So, ano yung ano niyan class? Ah, uh, drawing. So, nauuna yung ano, minute hand. So, alimbawa, sa drawing, andi dito lang yung hour hand. tas ito yung minute hand. Okay. So, minute hand is ahead dun sa ating hour hand. So, gagamit naman tayo ng negative dito. If, syempre, M is behind naman. Behind the R hand. So, halimbawa, nandito naman yung ating minute hand. Okay. Tapos, yung R hand natin is andi dito. So, hopefully guys, naka, nakasunod na. No? Ito yung R hand. Ito yung minute hand. So, dito, baliktad naman. na, nahuhuli naman yung minute hand sa hour hand. Okay, so, yan yung ating unang formula. Okay. So, next, solution to tayo. So, bago tayo mag sa problem solving, so, ayan. So, present lang muna natin, class, yung mga solutions na available na pwede natin gamitin. So, solution to is ito naman theta is equal to uh, 11m minus 60h and then divided by 2. Okay? So, still, yung angle dito is yung angle or yung final angle between the minute and then the hour hand. So, ito yung minutes. Ito yung hours. So, anyway, sa, sa, sa problem natin na to, no, yung in-input dito na value ng h is yung, ano, yung, ano ba, 2, 2 o'clock or 2.30, mga ganon. So, yung lalagay natin dito is yung 2 lang, yung, yung uh, integral value ng R. Okay, ano ba, 2.45, so ganon pa rin, yung 2 lang lalagay natin dito, no nababase dun tayo dun sa oras. So, yung ginawa natin kanina, yung exact value ng H, exact value ng M, exact value ng S, ano yan plus, gagamitin natin yun dun sa ano, conventional method kasi gusto natin na dun malaman yung exact location eh, ng mga, ano, mga hands ng clock natin. So, dito, ilagay lang natin kung what, kung ano yung binigay na oras, no, ilagay mo lang dyan yung mga values nila. Okay? So, anyways, ayan, hindi na hindi, hindi discuss na mabilis lang to Confirm dito, no, kailangan ah uh, ma-interpret natin ito maayos. Dito mabilis na lang. No? Ang angle. E di yung angle between the hands. Nung, nung minute hands sa nung, nung hour hand specifically. So, ito yung number of minutes and then ito yung number of hours. Okay? At that moment. So, dito class possible, makakuha ulit tayo ng positive value ng theta or negative value ng theta. Okay? So, pwede tayo makuha ng positive, pwede tayo makuha ng negative. So, pa kailan siya magiging positive? So, ganun pa rin. If minute hand is ahead doon sa ating R hand. So, same lang dito, no? So, negative. If minute hand is behind doon sa ating R hand. Okay? So, that is three, uh, two solutions. So, For the meantime class, three solutions muna yung papakita ko, no? yung mga formula base. Okay? And then finally, so solution 3. So, kasya na yan dito. Solution 3 is, eto naman. So, yung M is equal to 60 over 11 M prime. Okay? So, yung values ng or exact number of minutes is equal daw siya sa 60 over 11 m prime. So, itong m prime, ito yung uh, final location. Okay, location of minute hand. Okay? So, uh, mamaya mas, ano ko to, di-discuss ko further kung paano malaman yung, yung m prime. Okay, kung paano ma-determine yung final location. So, anyways, may formula, so therefore may limitations. Ano, okay? So, anong limitations dito, class? So, discuss natin yung mga limitations na. No? So, ang limitations, dito muna tayo sa solution 1 and then solution 2. So, ang limitation dyan, class, is ang kaya lang natin masod dito is yung M saka yung H. Okay? Pati yung angle. Okay? So, therefore, wala tayo dito makikita ang ano, M H tas eng, angle. So wala tayo dito class makita sa analysis na to na involving yung second hand. No kasi may mga advanced problems kasi no sa clock problem na nagtatanong halimbawa angle between the the minute hand and the second hand. So hindi na to pwede kasi ito yung mga angles dito is representing only the angle between the minute and then the hour hand. So, halimbawa, tinanong tayo angle between the second hand and the hour hand. Oh, so, hindi mo na naman masasagot yung class. Okay, so, doon tayo papasok sa anad, other types pa ng solution natin. No? So, kaya eh, sabi ko, mahalaga pa yung conventional. Kasi may mga problems na hindi kayang ma-solve na tong ating mga formula or shortcuts natin. Okay, so that is the limitation for solution 1 and then solution 2. So, dito naman tayo sa solution 3. So, ito yung pinaka, ano, no, simple, no, ang bilis lang niya. Pero, syempre, dahil maiksi yung formula niya, so, mas marami siyang limitations. So, ang limitations nito is, applicable lang siya for quadrant quadrantals or quadrantal angles. So, pag sinabi natin quadrantal, that is angle na equal sa 0, 90, 180, saka 270 or 360, 0 na rin naman yan. Okay? So, itong formula na to is gagamitin lang natin. If and only if uh, the angle involved is quadrantal angle. So, 0, 90, 180, or 270. Okay? So, doon lang siya applicable. Okay, so I think so that is too much na para sa discussion ng ating mga formula. So mas maganda apply na natin siya ngayon sa ating mga uh, sample problems, okay? So ayan, start tayo. Okay, so sample problem number 1 tayo class. So at what time between 4 p.m and 5 p.m. will the hands of the clock be coincident? So, magkasama silang dalawa. Coincident or the angle between them is zero. Perpendicular uh, for the first time, so 90 degrees. Pero take note, may sinabi dito na for the first time. So, isabihin, pa, meron pa palang, ano possible uh, na second time, no? Or di third time. May mga, mga ganun pa siguro. So, in-specify in niya na for the first time and then opposite so pag sinabi nating opposite so that the angle between them is 180 uh, degrees okay okay so ayan bura natin to so ayan i-note nyo na to mga formula class kasi magiging sobrang useful to no para mapabilis yung problem solving natin. Okay, so ayan. So drawing lang natin siguro. pwede na siguro yung uh, lang. So, ayan. So, okay na siguro yung mga ganyan drawing class, no? Hindi naman kayo magagalit. Okay. So, ayan. So, 12, 6, 9, 3. Anyways, class, na no, Kung may mga friends pa 9, kayo na sa tingin nyo nag struggle or gusto rin matuto no, ng mga techniques natin dito sa ating uh, topic na clock problem. So, uh, don't forget to share uh, this video no, sa inyong friends no, so para uh, at same time natututo rin sila no, katulad ninyo. Okay. And then, kung hindi mo pa class na la-like yung page natin, so palike na lang class para updated ka. Oh, and then, papalo na rin, no, so, para updated ka sa mga, ano natin, mga future tutorials natin. So, may marami tayong series niyan, class. So, sabi ko nga, kung may recommended topics kayo or gustong topic, no, na may feature natin in the future, so, comment niyo lang yan, class, and then tatry natin, no. So, kung ano yung, uh, sa tingin kong pinaka-majority, yun yung gustong topic. So, mali natin, no, yun yung next na i-feature natin, okay? Okay, yes, so ayan. So sabi initially 4 o'clock. So ayan yung drawing niya. So ang mga tinatanong is coincident. So we know that the, pag sinabi natin coincident, so yung angle is 0 B. Perpendicular. So, ganito ko na lang siya sulat. Perpendicular for the first. Kasi may sinabi, first time. Okay, so ano yung angle nun? So, 90. And then, C. Opposite. So, yung angle is 180. But, take note, in using the Uh, formula na pinag natin kanina, mahalaga na malaman natin if the angle involved is positive angle or negative angle depending on the location of the minute hand with respect dun sa R hand, no? So, kapag nauuna yung minute hand, positive. Kapag naman behind sa R hand, so, that is negative. So, mahalaga ma-visualize natin. Kaya, ang unang solution is always to draw the figure and then idraw mo yung final na... Uh, configuration using yung mga ano binigay na uh, conditions okay so try natin class nung na gamitin natin yung solution 1 so ano nga ulit yun? that m is equal to 2 over 11 reference angle plus or minus d required angle Okay, so reference angle, yun yung initial angle. So ano yung initial angle na ito, class? Ilan yung reference angle dyan? So dahil 4 o'clock yan, so wait lang, 4 o'clock. So yung sabihin, may 4 divisions, no? So that is 4 times 30, so that is equivalent sa 120 degrees. Yun yung ano, initial angle nila. Okay. So, lagay natin. M is equal to 2 over 11 times the reference angle. So, 120. And then, for letter A, so let's say this one is for A. So, 0 naman. So, hindi na mahalaga kung plus or minus. So, plus 0. Okay. So, simple as that. Masolve natin yung a uh, number of minutes no required para mag mangyari yan. So, dapat mga about ano yan. So, parang ang, configuration kasi nun class, parang nandito na silang parehas. So, nandito yung minute. Okay. Tapos, syempre, dito rin yung hour hand. No? So, medyo gumalaw siya ng konti. So, ako inside. So, mga dapat that is about 20 minutes, no? Or lagpas ng 20 minutes. So, Ayan, use natin ang ating calculator. So, anong sagot glass? Papindot naman. So, 2 over 11. And then, times a ah, 120 plus 0. Okay, anong sagot? 21.81 or 818 minutes. 21.818 minutes. Okay, so paano naman ngayon natin isusulat yung oras? Ano yung oras na class? Anong oras na? So that is 4.21. O paano lalagay? Di ba may 0.818 minutes pa? So therefore, ito is ano, hindi, hindi siya nakakompleto ng isang minuto. So that is how many seconds? Ilang segundo yan? Paano ko convert yung 0.818 minutes into seconds? So, pwedeng simply times mo ng, ano, ah, ng, ng 60 to. Diba? Minutes into seconds, 60. So, yung 0.818 times mo ng 60, makuha natin yung seconds, diba? Or, pwede kilas ganito gawin natin. So, using your calculator, diba? 21.818 yan. Ang gawin natin, divide natin yan by 60. Okay, as a whole. And then, click natin itong, ano, sabi. Okay, itong mga degree, minutes, seconds na symbol. Click mo lang yan. Ayan. So, lalabas na. So, 21 minutes and then 49.09 seconds. Okay? So, para hindi ka na nag-manual ng ano, yung tatang lalabas mo pa siya. Tapos, tatimes mo na 60, sec 60 seconds. So, eto na lang. So, ikaw bahala. 49.09. So, yun na yung oras. Ibang tinatanong at what time. Okay? So, Next, letter B. So, lipat ko lang tong konti. So, for letter B, still using solution 1. So, M equals 2 over 11 times 120. O, ngayon plus. Ayan, dyan na tayo magkakaroon ng problema. Ano yung angle required? 90. Pero ano yan? Positive ba yan or negative? Positive or negative? So ngayon, titignan natin class. Kailan ba mangyayari for the first time na magiging 90 degrees sila or perpendicular? So sabi natin, initially yung angle between them is 120. So ibig sabihin, there is such time na habang umaandar itong minute hand, so lumiliit yung angle nila, di ba? So umaandar siya. So burayin ko to kasi ito is for letter A. So 120 no, So, sumaandar siya. There's such time na mangyayari yung angle between the minute hand and then yung hour hand is 90 degrees. Okay, so para malaman natin 'yun, oh approximately, so dahil 120 to, so dapat tanggalan ko ng 30 tama ba para maging uh perpendicular siya. Okay? Ayan, so para maging perpendicular siya, so tanggalan ko ito ng 30 para matitira 90. So, approximately siguro, dito siya nakatutok near sa 1 or 5 minutes, ba? Diba? That is, ano, equivalent sa 5 minutes. And then yung R hand, so umandar lang siya ng konting-konti. So, mga nandi dito na siya. Okay, nag-gets ba? So, para maging perpendicular. Ayan. So, sana nag yung drawing ko. So, ibig sabihin, sa configuration nito is that minute hand no is behind h so nasa likod pa yung minute hand so therefore ang gagamitin nating angle is negative okay so negatives so therefore lagay natin dito negative 90 so ayan so masusubukan na natin yung Uh, amount of minutes traveled by the minute hand. So, approximately, tingin nga natin, mga 5 minutes yan. So, ayan, up, check natin kung ganun nga. So, 2 over 11 then times 120 minus 90. So, ayan lang. So, 5 minutes nga siya. So, medyo lagpas ng five minutes, 5 minutes, 5.4545. for 5 minutes. So, para malaman natin exactly kung anong oras. So, that is 4 o 5 point something. So, divide natin to by 60. And then, click mo to. And then, ito. Ay, ito na. Ito lang pala. Ayan, so, 5 and then 27.27 .27 seconds. So, ito na yung oras. And then, for letter C, so M is equal to 2 over 11, and then 120. Oh, ano naman to? Is it plus or minus 180? So, 180 naman yung gagamitin natin, di ba? So, brain ko naman ulit to. So, for uh, letter C, so, ang kailangan daw is maging completely opposite sila. So, approximately, ang gagawin natin, no, para malaman natin yung initial, no, tansya natin na location ng ating uh, minute hand. So, nasa 4 siya. So, ano ba yung opposite ng number 4? So, di ba 10? Tama ba? So, dapat mga nasa 10 siya. Kaso, pag nasa 10 na yung minute hand, syempre, umandar na yung ano, ng malaki. Yung hour hand. So, ang gagawin ko, lalagpas ko siya ng 10. Mga nandito. Mga ganyan. So andi dito yung ating minute hand. Okay, tas andi dito yung ating R hand. So sa for letter C, M is ahead, no nauuna naman na siya. Naunahan niya na yung R hand. So therefore we use positive angle. So ayan, so plus 180. Okay, so as simple as that, masod na natin yung Number of minutes. So, eleven plus. So, two over eleven. Times one twenty plus one eighty. Okay. So. Ayan, kung pagtitingin natin itong figure, di, di, ba, ito 50 minutes, 55 minutes, so between 50 to 55 minutes. So, ay nakakuha tayo ng 54.5454. So, 54.545 minutes. So, the exact time is 4.54 and then how many seconds? So, simply Divide by 60. Click mo to. Ayan. Tapos 32 point. 73 seconds. So, ito na yung ating exact time. So, that is using solution 1 alone. No? So, very basic. So, tatlong problem. So, easily na-solve natin siya. So, pero, no, it requires, again, sabi ko nga, na may ma drawing natin and then ma visualize natin kung ano yung configuration ng mga hands of the clock para malaman natin kung negative or positive angle yung gagamitin. Okay po? So, ayan. So, using the same problem, so patunayan natin na tama itong mga sagot using yung an uh, solution to naman. Solution to tayo. So, the formula is theta is equal to Uh, ano to, 60m minus 11h divided by 2. Okay, so for letter A, so, ang theta is 0. So, 60, hinahanap yung m, minus 11, so ilang oras na? 2 hours. So, sabi ko nga class, yung lalagyan natin dito ng h, yung ano lang, yung kung ano lang yung, ay, Four pala, sorry. Four hours. Kasi, kung ano yung exactly na nakalagay dito na R, yun lang ilalagay natin dito. For this method, no? So, over 2. Okay? So, masasolve natin yung M. Tama ba? So, para maging coincident sila. So, ilan ng M dito? M equals So, calcule, calcule. So, 0 is equal to uh, 60M. So, gagawin kong X yung M. So, 60X. And then, minus uh, il Ah, baliktad pala, baliktad, no? Ano pala klas? Ah, ayan. So, yun lang yung problema dito klas eh. Kapag nagkakabisa ka lang, possible makalimutan mo kasi yung formula. No, lalo na halimbawa sa katulad nating mga engineering courses, kung may mga engineering courses dyan. So, maraming ka kasi yung formula na may encounter eh. So, habang dumadami yung formula, so mas nalilis nal prioritize mo ito yung mga ganitong topic. No? So, possible makalimutan mo yung ano, mapagbalik-baliktad mo. So, kabisado mo nga kasi mapapabalik-baliktad mo. So, 11M minus 60H ito. So, ayan. So, ayusin natin. So, 11M minus 60H. So, 60 times 2. And then, divided by 2. And then, solve for X. So, shift solve. Ayan. So, mali na naman ako ng pindot. Ano ba yan, class? 4 ito, no? 60 times 4. Pipindot na lang, mali pa. Ayan. Pasensya na, class. Ayan. Anong sagot? 21 point. 818. So, the same, no? Ayan. Ako, nababawasan na yung tiwala sa aking class. Namamali. Namamali si Sir Hans. Ayan. Namali lang ng pindot. Okay. So, letter B. Ah... Uh, So, yung theta naman natin na gagamitin is negative. So, same criteria. So, negative 90 is equal to uh, 11m minus 60 times 4 divided by 2. Ayan. So, parang kaya yata ako nagiging 2 dito kanina kasi yung previous example yata natin, no? Yung una, nung no, nag-try tayo, 2.30 yata yun. Tama ba? So, doon yata ako na ano, naaalala ko. So, papalitan ko lang to class ng negative 90. So, negative 90. So, same. So, ship solve. So, ayan. So, value of M is 5.4545 minutes. So, easy, di ba? Easy lang. So, letter C. So, positive angle. So, 180 is equal to 11m minus 60 times 4. And then, divided by 2. So, m now equals. So, papalitan ko lang to na 180. And, ship solve. So, 54.545 minutes. Okay, so napatunayan natin, no? So, using solution 1 or solution 2, no, mag-a-arrive tayo ng uh, same answer. Okay? But, take note class, yung mga angles involved is what? 0, 90, 180. Quadrantal angles. Tama ba? So, dahil quadrantal angles sila, so applicable ang uh, solution 2 solution 3. Okay, so ayan. Apply natin solution 3 class. So, okay na ba tayo dito? Okay, so solution 3 tayo. Solution 3. So, okay na. So, share nyo na lang class sa timeline nyo, no? Pa-public na lang, no? Para uh, mapanood ng mga classmates ninyo, no? Kung halimbawa may free time sila. So, since linggo naman class, no? So, baka may time kayo. So, watch na lang kayo class. And at the same time class, halimbawa gusto mo class ng ano? Na uh, private tutor. Okay? So... You can message na lang yung ating page para ano sa inquiry niyo just in case gusto niyo lang no so I handle uh, math subjects uh fluid mechanics and then geotechnical engineering subjects and at the same time no engineering mechanics pati yung mga ano theory of structures. so ayan so kung interested kayo class inquire na lang kayo anyways going back so solution 3 so sa solution 3 it requires ngayon ulit yung ano yung ma visualize mo kung ano yung final uh, configuration since kailangan nga natin yung m prime so 60 over 11 m prime so itong m prime di ba ito yung uh, final location of the minute hand so for letter a so paano yung drawing nito class Pwede ba diba, doon na lang para hindi na ako drawing ng drawing? So, balik na lang ako dito. So, di ba kung nare-recall nyo kanina, ang, ang, final configuration na yan, class, is papano for letter A, coincidence. So, di ba, andi dito yung minute hand, ay, yung R hand, tapos andi dito rin yung minute hand. Tama ba? So, ngayon, ano yung M prime? Titignan natin, class, kung saang number pinakamalapit yung minute hand dun sa final state niya. So, di ba ito yung final state niya? So, malapit siya sa 4 and then sa 5. So, ang gagawin natin class, pipiliin lang natin yung smaller dun sa dalawa. So, choose smaller. So, sa dalawang pinakamalapit na number, piliin yung pinakamaliit and then yun na yun. No? So, pwede na natin gamitin yung formula. So, that uh, 60 over 11 and then times the 4 since yun smaller. So, ilan yung class? Asa na? Ayan. 60 over 11 times 4. So, sagot is, ayan, the same, no? So, 21.818 minutes. So, ang astig niya, no? Kasi, ang, ang ikli ng input mo, so may sagot ka na agad, class. Pero pagdating sa conventional na class, medyo abot ni ka ng medyo mahaba solusyon. Konting haba lang naman, pero worth it yun class kasi at least, at least no, napatunayan mo na alam yung concept, no, hindi ka bumabase lang doon sa mga formula na madaling makalimutan. Okay, so for B. So ano naman? Um, perpendicular for the first time. So sabi natin, yung possible drawing ng class is paano? So, di ba binigyan ko na kayo ng, ano, ng hint kung paano ano, na, na ilolocate ng tama. Kasi pangit yung nagdodrawing ko lang ng hula. So, maganda drone to scale. So, sabi nga natin, para maging 90 yan. So, medyo malapit-lapit siya dito sa 1. Kasi ito, medyo nandito lang. Tama ba? So, malapit. Lagpas siya ng konti sa 1 para mag 90 siya. Okay. So, therefore, malapit siya sa 1. Saka sa... Sa ano? Sa 2. So, ibig sabihin, choose one, di ba? Choose one. So, therefore, uh, 60 over 11 and then choose one. So, ilan yan? So, palitan ko lang to ng one. Ayan. So, ay may sagot ka na. 5.4545 minutes. And then lastly, for C, So, paano yung final configuration ng sa C? So, perpendicular. So, na-drawing na natin yung kanina klase. Eh. Diba? So, sabi natin, para maging perpendicular, ah, opposite rather, opposite. So, that is dapat, medyo nandi dito sa 10, between 10 and 11, tapos nandi dito yung R hand. Okay, so 10, 11, choose the smaller, so choose 10. So, 60, over 11 and then times 10. Ayan, anong sagot? So, magiging times 10 lang to. So, yun eh. May sagot na class. Ayan, 54.545 minutes. Okay, so, and hopefully, na-gets nyo, class, kung paano i-apply. Okay. So, Check natin class, kung tama yung sagot natin. Ayan. So, 420 na 20, 21. Uh, 49.09. 405, 27, 27. Yung kanina yung una-una natin. And then, 454, 32.73. So, correct class. Okay, correct. Ngayon class, bago tayo mag-proceed sa ating uh, siguro sa problem number 2 natin, I think, pwede ko na siguro sa inyong introduce ngayon yung ating uh, calculator technique. So, kayo bahala kung gusto nyo gamitin, to, gamitin to class or gusto nyo nalang maglalay sa mga ano natin, sa mga formula natin na, na present na. Pero, uh, proceed na tayo class sa ating solution for which is Caltech calculator technique. Okay, so para mas ma-further discuss ko siya, so proceed na ako sa calculator ko. Okay, so sa Caltech, ang gagawin natin, pupunta tayo sa mode mode 3.2. Okay, so ang gagawin mo, click mo yung mode, click mo yung 3, which is yung stat mode, statistics mode, and then yung 2, yung parang equation of A line, so A plus BX. Okay, so bakit inyong ginamit class? So, ang basis kasi nito is that yung equation kasi na madedevelop natin, no? yung equation na madedevelop natin using yung conventional method is actually an equation of a line. Okay, so ibig linear yung relationship. So, gagamit tayo ng mode 3, 2, no? Na nagre-represent din ng equation of a line. So, may makikita ka dyan, class, x and then y. Okay? So, ang ilalagay natin sa x is yung minutes. And then sa so y, ilalagay natin yung angle theta. So, yung paggamit ng theta is ganun pa rin. Positive if minute is ahead. H. And then, negative if minute is behind. So, same pa rin. Behind H. Ngayon, ang gagawin natin dito, class, mag input lang tayo ng dalawang points. So, lalagay lang ako dito, ha. Ah. ah, dito na lang. So, dalawang points. So, point sa saka point 2. Wherein, ano yung points, points na yan? Point one point two. Yan yung points na madaling malaman yung number of minutes. At the same time, madaling malaman yung angle theta. Okay? So, anong ibig sabihin ko, class? Halimbawa, with respect sa oras natin, sa oras, class, ha, ah, kung ano yung binigay na oras, doon lang tayo magbabase. Halimbawa, ano ba yung oras na madaling malaman yung ano? Yung number of minutes saka yung angle. Halimbawa, 4.30. Kunwari lang. O, di lalagay ko dito, 30 minutes. Kasi with respect sa 4, nag-travel na siya ng 30 minutes, di ba? So, alam mo ba yung angle kapag 4.30 na? So, pag 4.30 na, ganyan, di ba? 4.30. Alam mo ba yung angle between them? Paburahin ko na to. So, halimbawa, 4.30 na isip mong oras. So, nakaganyan yan, di ba? Ayan. Tapos, andi dito yung, ano, yung R hand. So, ito yung angle. So, ano ba to? Positive, negative? Positive to. Tama ba? Kasi nauuna na yung minute sa, ano, sa R hand. Pero, yung angle, alam mo ba, class? Di ba? Hindi, hindi mo siya alam. So, ang gagawin natin, class, pipili tayo ng oras na pinakamadaling malaman yung angle. Okay? Oras na pinakamadaling malaman yung angle. At ano yun? At ano yun, class? So, ang pinakamadaling malaman is yung mga dulo-dulo. Wherein, yung first na dulo is yung 4 o'clock. So, that is uh, equivalent sa 0 minutes travel. Tama ba? 4 o'clock. So, 0 minutes travel. So, parang ganyan yun, di ba? So, ano yung angle nila? Di ba ito yun? 120? But since the minute hand is behind sa hour hand, so, therefore, lalagay ko dito negative 120. Tawa? So, na, behind pa siya eh. So, ano yung isa pang madaling oras? Yung kapag nakaikot na ito ng isang buo. Okay? Itong uh, minute hand, kapag nakaikot na siya ng isang buo, okay? Nakaikot na siya ng isang buo, or 60 minutes. So, kapag naka-60 minutes ka na, anong oras na class? alas 5 na. Tama ba? So, naka ikot na siya. So, therefore, ito, mapupunta na siya saan? Mapupunta na siya dito. Sa ating 5. Okay, pero, ba diba, from 4, naging 5, napunta lang siya dito. Pero yung minute hand, nakaikot na siya ng isang buo. So, ibig sabihin, minute hand is ahead na dun sa ating hour hand. So, gagamitin mo positive na, ba diba? Positive angle. And then, ito yung angle na yung class. Diba tama ba? Ito yung minute hand. Tapos ito yung hour hand. So ano yung angle na to, class? So sana na na-gets niyo, 'di ba? Ayun siyo, nauna na siya. So that is 1 2 3 4 5 6 7. So 7 na division. So 7 times uh 30 per division. So that is equivalent sa 210 degrees. Tama? So ito, 210 So, lagay natin 210. So, input natin sa Calcian class. So, sana na guys yung pag input ko ng values. So, 0, 60. So, kadalasan class yan, lagi yung ginagamit nating points. no Yung unang oras sa yung huling oras after 60, 60 minutes. So, negative 120. And then, 210. Okay. So, burahin ko na to class. Yung solution 3 natin. Okay, so di ba may mga may mga angles na tayo class. Tapos alam na rin natin kung positive or negative. Di ba ito class negative to? Ito is positive. Tama ba? So, paano nang gamitin tong solution 4? So, let's say for letter A. Di ba ang hinahanap natin class? Ano daw yung minute kapag zero yung angles? Ibig sabihin nun, sabi, parang ang gusto mong sabihin nun, paano kapag zero tong angle, ilan tong ano? Ilan tong minutes? Ilan to? Parang ganun, di ba? Ilang minutes siya. So, yung zero, naglalay siya sa y. Tapos, yung hinahanap nating minutes, naglalay siya dito sa x. So, parang hinahanap natin, ano yung x? Take note, minutes ang hinahanap. So, parang tinatanong, ano yung x? So, ang syntax na gagawin natin, class, is ito. Zero. X, tas hat. Okay. Indicating na hinahanap natin is yung kapartner ng 0 na x. Okay. Or yung dito. Ano yung kapartner niyang x dito. So, hindi mo to i-input sa calcio class. Hindi mo i-input yan. So, hindi kasama yan. Ang ini-input lang itong dalawa. So, paano, ang gagawin mo, hahanapin mo lang to or i-input mo lang to. So, ang gagawin natin, kiklik natin tong AC. Labas tayo. Tapos, 0. Sabi ko, click ni 0. Tapos, paano ko yung x hat? So, punta tayo sa ano, start mode. So, shift, start, etong 1. So, shift, start, and then punta tayo sa regression 5. And then, andi dito yung x hat, yung number 4. Okay, so, equal mo lang. Ayan, so, binigay na yung class. So, ibig sabihin, after ng 21.818 minutes. Okay, so, the same. So, for letter B, So, ang angle naman na gagamitin natin is 90. But take note, negative. Tama ba? Negative 90. So, parang gusto natin sabihin, kung negative 90 yung angle, ano yung kaparter niyang x? Diba? Parang ganan. So, ang gagawin natin, negative 90 x-hat. So, baguhin ko lang ito ng konti. So, negative 90 x-hat. So, anong sagot? Ayan, easy, no? 5.4545 minutes. And then for C, so ang angle is 180. So kapag 180 daw yung angle, ano yung kapartner niyang X? So that is 180 X hat. So 180 X hat. Ayan, so that is uh, 54.545 minutes. So, ganun lang, no? Pin parang nangyara, pumindot ko lang sa Calc O, tapos pipindutin mo lang dito sa Calc So, masagot mo na yung mga ah uh, hinahanap. But, again, no, etong solution na to, yung Caltech na to, is may limitation siya. So, anong limitation niya? So, kapag magagamit mo lang to, if the only involved doon sa problem is yung ano uh, minute hand so limit so magagamit mo na siya kapag may minutes to our hand or minutes to our relationship Doon na siya nagagamit okay so kasi may iba pa siyang problems na hindi pa rin talaga kaya masolve na kapag halimbawa hindi mo kaya mag input dito Okay, so later on makikita naman natin yun eh. Pero yun, ang limitation niya is kapag ito na ito lang yung involved. Okay, so I think that's good na. So, proceed na tayo class sa ating ano, next problem para ma-practice na tayo further. Okay, so sana natutuwa kayo ano, or na-amaze kayo kahit pa paano dun sa ating mga pinapresent na, uy, ganun lang palang mag-solve, no? ganun lang palang mga clock problem. So, ayan. So, isa pang tip, no, No, hindi nam, hindi lang din mahalaga class na alam mo yung formula, na alam mo yung aware ka kung paano gamitin. Isa pang mahalaga class is practice, no, constant practice. Kasi alam mo nga yung formula, hindi mo naman na-apply. So ah, uh, kumbaga, parang wala pa rin dun yung mastery mo. So mas maganda practice ka ng practice. Uh, exposure sa different uh, types ng problem. So, para malay mo, di ba, develop ko rin ang sarili mong formula na, na, mabilis. At, ay, pwede palang ganito. Mas maganda na analyze mo siya kasi napapractice mo siya. So, anyways, ayan, proceed na tayo, class. So, too much talking. So, ayan, number two. In how many minutes after 10 o'clock will the hands of the clock be perpendicular? So, letter A. For the first time, and then b for the second time okay kailan sila magiging perpendicular daw so may dalawang times nang sinabi first time second time okay so eh, mahalaga class na ma-visualize muna natin no yung oras tapos yung oras din after nung ano hin hinihingi niyang requirement so ayan so sabi 10 o'clock na daw no Okay, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11. So, 10 o'clock. Ganyan yan. Okay, so para ang angle nila is how much? Ilan tong angle dito? So, that is 10 divisions. Tama ba? So, 10 divisions times 30 degrees, so that is 300 degrees. Tama ba? Pero class, actually, hindi lang ito yung angle na meron yung ano, yung minute saka yung hour hand. Pwede rin kasi yung, ano nga, itong isa. Tama ba? So, pwede ito rin yung angle between them, which is kung 360 yan, 300 to. So, therefore, ito is 60 degrees. So, pwedeng yan din yung angle between them. Pero, ito yung kadalasan na ginagamit natin. Okay. So, ang tinatanong kasi, ano daw yung ano, at what time na maging perpendicular sila for the first time and then be per perpendicular for the second time. Okay. So, kailan ba sila magiging perpendicular? So, imagine natin, class, habang nagta-travel ito, habang nagta-travel itong minute hand, ang nangyayari, lumiliit itong 300. So, alam mo, napunta siya dito sa 1. So, liliit yung 300. Pero, ang effect naman niya, class, is lumalaki naman itong 60. Tama ba? So, alimbawa, gusto natin maging perpendicular siya. So, with respect dito sa 60 degrees, so, kailangan ko lang na additional na 30 degrees. Tama ba? Additional na 30 degrees para maging perpendicular. So, ibig sabihin... Kailangan ko lang class na padalin dito yung ano, yung ating minute hand. Tama ba? So, that is 30. Kaso syempre, kapag umandar to, pumunta siya sa 1, a-under din to ng konti. So, mga, kon mga konting lagpas siguro yan sa ano, sa 1. So, mga nandi dito yan. Yan, lagpas ng konting-konti lang. Okay, para siya is maging perpendicular. So, ibig sabihin, class, yan yung first time na magiging perpendicular sila. Gets ba? Gets? Gets? So, mapupunta ng konti dito yung ano, no? Yung ating R hand. So, medyo nandiyan dyan syang konti. So, and perpendicular for the first time. Sa first time na yan, class, kung 10 o'clock yan, so, masasabi natin, mga 10 or 10 something, no, ganun yung oras. So, masasabi natin that yung Diba yung angle dito is 90? 90 ba class? O hindi? 90 kapag perpendicular. Pero ano talaga actual yung angle nila? Kasi ito yung 90, di ba? Ito yung 90. So yung actual angle between them is what? Ano yung actual angle? So di ba ito yung actual angle? So ito. Pag ganyan, yun yung totoong angle nila. So kung 90 dito class, 90 dito. Therefore, yung angle dito is 270. Tama? So, yung gagamitin nating angle is 270. Kasi, ito yung totoong angle. Sabi ko nga sa'yo, ito is yung ano lang niya, counterpart niya lang yan. Okay? Pero, ito talaga yung minimeasure nating angle, no? So, our hand saka yung minute hand. So, dito. So, kung 90 dito, the remaining dito is 270. But since, minute hand is behind dun sa R hand. So, nung una pa yung R hand eh. So, therefore, gagamitin natin dito is negative. Behind pa siya eh. Okay? So, next is, kailan naman yung ano, second time? So, kailan yung second time na magiging perpendicular siya? So, burahin ko lang to, para hindi kayo malito. Kailan yung second time? So, bura-bura. Bura ulit. So, ang second time natin is what? So, drawing ulit natin yung initial na ano, drawing. Ganyan. 10 o'clock. So, sabi natin di, uh, magta-travel yung minute hand. Okay. So, yung second time is yung let's say, di ba ito 30 to. Ito 30 na naman. Hanggang dito 30. So, kapag nakatatlong 30 ako, di perpend, parang perpendicular na naman yun, di ba? So, approximately, kapag andi dito na sa ano, sa 7. Okay. Pag hindi na sa 7 yung ating uh, minute hand, so 90 na yan. Pero syempre, pag nasa 7 na yung minute hand, nag-travel na to. Malaki, medyo nagpas na siya ng kalahati. So, dapat medyo ang, ang, ang hour hand natin, Uh, is nandito na siya na midway between 10 and 11 na siya. So anyways, ito is 90 perpendicular. So ito ngayon yung ating second time. So nagets nyo class? So yung first time is kapag andito yung ano, minute hand. So yung mini measure nating 90 pag ganito. Tapos yung second time is yung eto na. Nasa 7 na siya. Tapos midway between 10 and 11 to. So, angle is 90. So, second time. Okay? Which is, ito naman talaga yung angle na minimeasure natin. Yung pagganito. Tama ba? So, therefore, lalagay ko dito angle is 90. So, sana nakakasunod, no? Ito yung angle pa rin. Tama pa rin naman yung angle natin. Ngayon, class, since minute hand is still behind dun sa ating hour hand, Okay. So, nauuna pa rin yung R handy. So, ang gagamitin natin angle dito is still negative. Okay. So, meron na tayong angle. May sign na tayo. So, pwede na tayong gumamit ng ating mga uh, solutions. No? So, ikaw bahala. So, let's say try natin na ano. Solution 1. So, for letter A. So, ano yung formula nito? Uh, m is equal to 2 over 11 reference angle plus plus or minus required angle so ano yung reference angle class yung angle niya nung 10 o'clock pa lang ito nung 10 o'clock pa lang siya so di diba ito yun kanina so nakuha na natin yung kanina yung reference angle is 300 degrees, Diba? Yun yung angle between them initially. So, M for letter A is equal to 2 over 11, 300, and then minus 270. So, M equals. So, 2 over, oops. Nga pala, class, nasa ano pa tayo, diba? Nasa start mode pa rin tayo. So, para makaalis tayo dyan, balik tayo sa comp mode. So, 1. Ayan. So, para maka-input tayo na maayos. So, 2 over 11. And then, times 300 minus 270. So, ang tansya natin yung class, di ba, medyo nandito pa yan sa 1. Tama ba? Yung drawing natin kanina. So, dapat mga, ano yan, 5 minutes something. So, sana ganun. Ayan, 5.45, no? So, 5.45 45 minutes. Okay, so, ano ba yung tinatanong? In how many minutes after? So, ayan, pwede na yan. Hindi ko na i-convert into seconds. So, okay na yan. So, for B, so, M is equal to 2 over 11, 300 minus 90 naman, no? Negative 90. So, minus 90. So, antensya natin, so, mga nasa 7 siya, so, that is 35 something minutes or 35 to 40 minutes. So, balitan lang natin to ng minus 90. Okay, equals. Ayan na, so between, tama nga, na, between 35 and then uh, 40. So, 38.18 minutes. So, that is using solution 1. Okay, so using solution 2 naman. So, theta is equal to uh, 11m minus 60h divided by 2. So, ayan, input natin for letter A. So, negative 270 is equal to 11m minus 60 times ano yung h? 10 o'clock. So, 10. Then, divided by... 2. Okay? So, ayun, input natin sa calc, shift solve lang. So, negative 270. So, pero kung hindi naman available yung shift solve, kaya mo naman lang simplify and class. Okay? Ay. Negative 270 equals 11m. So, 11x minus 60h 60 times 10 divided by 2 ship sold Okay, so same m equals 5.4545 minutes so b so negative 90 lang so 11m minus 60 times 10 over 2 so m equals So, palitan ko lang to ng negative 90. Ayan. So, 38.18 minutes. Okay, so, sana nakasunod pa kayo class na. So, that is using solution 1 and then solution 2. And then, solution 3, pwede ba class? Pwede ba to? Quadrantal angles yan. Tama ba? So, therefore, pwede. Pwede. Okay so for letter A that is 60 over 11 ay sulit na natin yung formula so solution is 60 over 11 m prime so for letter A so 60 over 11 ilan tong m prime class so u marerecall mo ang drawing natin nun kanina is pag ganito diba pag -anyan. Yung perpendicular ay o, perpendicular so that is between 1 and 2 so choose 1 And then for B, so 60 over 11. So, diba ito yung configuration pag ganyan. So, that is between 7 and then 8, so you choose 7. Okay, so 60 over 11 1 So, that is 5.4545. Okay yan. And then, next is 7. Okay. So, 38.18. So, okay. So, ayan. Na? And then, ano? No, lastly, solution 4. Okay, solution 4 tayo. So anyways, pinapakita ko lang class ulit no for the second time no using yung different solution na lalabas is the same answer. Pero syempre, hindi naman required na gawin mo lahat yan. No? So sa mga next problems natin or imbawa, ikaw maka-encounter ka ng ganitong type ng problem. So choose ka lang class kung saan pinaka-convenient para sa'yo or yung pinakagamay mo. Yun lang gamitin mo and then okay na makakasagot na tayo. Okay? So solution 4, Caltech tayo. So, mode 3, 2. Mode 3, 2. And then, input tayo ng oras, no? X, theta. Anong oras yung mag magagandang i-input dito? Eh, yung ano, ano, 10 o'clock, saka yung 11 o'clock. Kapag 10 o'clock, ang angle is 0. Kapag 11 o'clock, naka 60 minutes na siya. Okay, so, Burain ko siguro to na no, para maipangita ko lang ulit. So, ayan. So initially, 'di ba sabi natin 10 o'clock 'yung gagamitin natin. So ni angle between them, 'di ba ito 300, tama ba? But since minute hand is behind the hour hand, so therefore negative 300. Okay? And then So after maka ano to, a-under siya ng ano, so iikot siya ng 60 minutes. So, pag ikot niya ng 60 minutes, magpupunta na siya dito. Tapos, yung R hand, syempre, nandun na sa ano, 11. 11 o'clock na eh. So, ano na yung angle between them, class? So, di ba, nauuna na to. Nauuna na siya. Ito na yung angle na kukunin natin, class. Okay, ano na yung angle between them? So, that is 1 division sa so equivalent sa 30 degrees since nauuna na yung minute hand sa hour hand, so therefore alagay natin dito positive uh, 30. Okay, so input natin sa kalki yan. So mode 3, 2. So 0, 60. And then negative 300. And then 30. Ngayon, isa-isa na natin yung mga hinahanap. Diba, ang binigay tayo, negative 270, anong oras daw siya? Negative 90, anong oras daw siya? So, ayan, negative 270. Kapag negative 270 ang angle, anong oras siya? Kapag negative 90 ang angle, anong oras siya? ba diba? So, therefore, magiging, anong input niyan? Negative 270 x hat. And then, for b, Negative 90x-hat. Okay. So, ayan. Inaisi ko lang. So, shift 1 is that. And then, punta tayo sa regression. And then, 4. Eh, wait lang. So, lagyan natin dito yung negative 270. And then, x-hat. Ayan. Okay na. So, anong sagot? So, the same. 5.4545. And then, kapag negative 90 naman, so that is 38.18. Okay, so easy, no? Using three, uh, four solutions, apat pa lang yan class, ha? wala pa tayo yung conventional. So, apat na solution, so we arrive at the same uh, answers. Okay? But the question is, tama ba tayo ng sagot class? Okay, so 5.45 and then 38.18. So, correct. Okay, so hopefully class no, uh, na na-absorb nyo. Okay, and then nakikita nyo no, kung paano natin in-apply yung mga formula and then uh, techniques. Okay, so next problem. So, yan. So, determine the angle between the hands of the clock at 3.43 p.m. So, kung ikaw ang pipili class, anong solution ang pipiliin mo? Solution 1, 2, 3, or 4. Pili ka na lang class. Okay, so drawing ko muna So 343. So dito siguro gamit na lang ako ng ano, uh, kung ano yung best fit na solution. So 12 6 Okay, so meron ka na dyan, class, isang solution na hindi magagamit. Ano kaya yan, class? Yung solution 3. Okay, yung 60 over 11 m prime. Okay. Baka sabihin mo kasi kung saan lang nakatotok yung minute. Hanapin lang yung smaller value. So mga ganito yun, no? malapit sa 4. And then 43, so dito. Sabi, baka sabihin mo, using solution 3 sir, pili ako 9 or 8, pick ko 8. Hindi siya pwede class kasi hindi naman siya quadrantal angle. Okay, so tinatanong ano doy yung angle na to, di ba? So, ano gusto mo class? Solution 1, yung may reference angle. So, paano yun? Anong reference mo? Yung 3 o'clock? Tama ba? Tapos, ito yung required angle. Tapos may minutes o so, bala class. So, pero ganito class, di ba? May dalawa tayong solution. Yung solution 1 sa solution 2. Almost halos magkamuka sila. Pero class, I suggest, ang, ang i-utilize natin is yung paggamit ng solution. Sorry. Solution 2. Okay, bakit? Kasi mas direct the point siyang tignan. Uh, ano to? Uh, 11 M minus 60 H over 2. Unlike yung may reference required. So, baka magkamali ka pa doon, class eh. Oo, isa ka. Alam ba, sa kotulad na itong type ng problem na to. So, sino yung reference dyan? So, sino yung required dyan? So, parang may iniisip ka pang ganun. Unlike ito, class, direct to the point, yung angle dito, yun yung angle between the minute and the hour hand. No? Tapos ito, lagyan mo lang number of minutes, number of hours. So. so, simple as that. Sagot na natin. So, 11, 43, 60, 3 divided by 2. So, di ba mas mabilis? Ayan. So, anong sagot? So, balik tayo sa comp mode. So, 11 times 43 minus 60 times 3. Divided by 2. So, sobrang direct to the point na ito. Ayan. So, 146.5 ang sagot degrees Take note, mayroon pang binigay dito class. Ano nakuha mo? Positive. Tama ba? So, anong ibig sabihin ng positive? So, alam ba, hindi mo tinitingin yung drawing. Ginawa mo, in-input mo lang to. So, nag-solve ka lang. So, hindi mo alam na nauuna siya. Di ba sa drawing, alam mo nasa unahan yung minute hand. Pero dahil nakuha ka ng positive dito, so, sure tayo that minute hand is ahead H. So, nauuna yung minute hand sa R hand. So, ayan. No? So, maganda siya, class, kasi kasi, no, direct to the point, same time, no, madaling madetermine. So, so binibigay na rin pala niya, I mean, yung kung, kung sininauna, using yung sino sign nung, ano, final answer natin, kung positive or negative. Okay? So, easy to use. So, I suggest, between solution 1 or solution 2, eto na lang tayo, class, solution 2. Madaling tandaan, madaling ring gamitin. Okay? So, solution 3, not applicable. Since hindi quadrantal angle, so solution 4 tayo, Caltech. So, x, y. So, pili tayo ng oras na malapit dito sa 3.43. So, that is what? 3 o'clock saka 4 o'clock. Okay, kapag 3 o'clock, ang angle mo is 0. Kapag 4 o'clock, naka 60 minutes ka na. So, ayan, mapapansin mo, laging 0.60 yan. So, kapag 3 o'clock, ano yung configuration nun? Kapag 3 o'clock, ganyan yan. Tama ba? So therefore, ano siya? 90, di ba? 90. Tapos, minute hand is behind the hour hand. So therefore, negative 90. Okay? Tapos, ano gagawin natin? Papaikuti natin to ng 360, di ba? Yung minute. Kaya nga 60 minutes eh. So, ikot siya. So, babalik siya sa same position. Tapos, yung our hand natin, mapupunta na siya sa 4. Hindi dito na siya, nasa 4 na. Pero di ba nangyari, umikot na to ng isang buo. So, nauuna na siya. Ito na yung angle na kukunin natin. Ilan yung angle na to, class? Paano kunin yan? So, bilangin mo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 no. So take note dito nakatutok yan sa 4. Sa 4 nakatutok yan. So, 8, no? So, 8 times 30 per division. So, that is 240. And since, no? Una na yung minute hand sa hour hand. So, that is positive 240. Positive. Okay. So, ano nang tinatanong? Ang tinatanong na, diba, is at what angle kapag 343? So, therefore, parang nangyari 43 minutes makalipas, ilan yung angle? So, lalagay ko dito, kapag ang angle ko is 43 after 3 o'clock, ilan yung kapartner niya? Ilan yung angle? So, parang hinahanap naman natin dito yung kapartner niyang y. So, ang syntax naman is 43 y hat. Okay? So, na-gets na ba kung x or y yung gagamitin? So, ang hinahanap naman natin yung angle, di ba? So, 43 y hat. Okay, so, mode three two so i am mode sino, mode three two so zero 60 and then negative 90 and then 240. So, okay. And then AC. And then, 43 minutes. Sinahanap natin yung Y. So, that is nandun pa rin. Shift 1. Start. And then, regression. Yung Y hat. Ito naman. Yung 5. So, 43 Y hat is... 146.5 degrees. So, the same, no? Nakakuha pa rin tayo ng positive value indicating that the minute hand is ahead the r-hand. So, the same. Pero, kalas mapansin mo, kung gagamit ka ng solution, parang okay na rin naman to, no? Kasi, one-liner nga lang siya. Actually, hindi na to kasama sa solution. Nang no, sinulat ko lang yung formula, pero ito lang yung solution mo talaga. Tapos, may sagot ka na. So, parang calculator lang din naman to, klas, hindi ka na rin naman masyadong nagsulat. So, may mga, yung nga, sinasabi ko sa inyo, klas, uh, may mga times na ah, uh, mas mag-convenient gamitin yung formula base kaysa sa calculator. So, may times naman na mas maganda tong gamitin. Katulad nung halimbawa, ano, ah uh, situational yung problem. Maraming, ano, letter A, B, C, D, marami, no. So, ito, kaya niya mag-solve kasi isang input ka lang tapos puro ganito na lang ginagawa mo. Unlike ito, sulat ka ng sulat ng bago, mga ganon. So, sabi ko nga, practice lang yan, class, para dumating sa point na, ano, Uh, alam mo na kung sino dun sa mga solutions, yung best fit, no? And then yung most convenient, yung faster solution pagdating sa pag-solve ng mga problems natin. Okay? So, I think siguro uh, magpa-break lang muna ako class, siguro ng about 5 minutes, no? Para ma-absorb mo yung mga diniskas ko. Okay, no? Maipahinga mo yung utak mo, no? Uh, CR break, so... Ayan, so sige, balik tayo after 5 minutes, okay? So, welcome back sa ating ano, uh, video uh, series, tutorial series regarding uh, clock problem. So, ayon class, so sinabi ko nga sa inyo, no, present ko sa inyong uh, apat na formula is limited sila, no? sa so, may mga limitations, lalo na yung common limitations nila is they, they are only applicable if the involved hands of the clock are the minute hand and then the hour hand. So kapag pumasok na yung second hand, okay, tinanong na yung angle between the second hand and then the hour hand or second hand and then the minute hand. So doon na sila hindi nagagamit. So ibig sabihin, kailangan na ngayon natin gumamit nung ano, conventional method. So kaya nga uh, iniwan ko yung solution 5 kasi ito uh, yung pinakamahalaga class out of these four. So piniliin ko lang to kasi nga convenient siya. Pero class, kung ako ang papipiliin, i-choose ko tong solution 5 kasi itong solution 5 is applicable to all types of problem. Okay? So, kahit kahit, kahit ganitong type ng problem, kaya niyang masagot. Okay? Medyo mahaba lang siyang tignan, pero madali lang siyang maintindihan class. Okay? Madali siyang i-apply. at the same time, wala siyang limitations. Anyways, hindi ko yata napakita yung ano, 'yung tamang sagot yata dito. So anong sagot dito? Ang sagot natin is 146.5. So and 146.5 degrees. Okay, so I think i uh, discuss ko na ngayon sa inyo class kung paano naman gamitin 'yung ating uh, conventional method, 'no, 'yung pinaka-favorite ko class. Actually, itong conventional method, mahaba lang siya pag sinusulat. Pero actually, class, kapag na-master mo na itong gamitin, kaya mo na siyang isolve using yung calculator alone. Okay? So, hindi siya caltech kasi hindi naman technique yun eh. Pero, I mean, pwede mo siyang i-input, no? Yung syntax niya directly doon sa calculator. Tapos, masasagot mo siya nang wala rin sinusulat, no? So, wala pa siyang limitation. So, maganda siya para sa akin. So, anyways, practice natin siya. Okay, present ko siya sa inyo. So, kung nare recall nyo, class, uh, sa umpisa ng ating video presentation, inaral natin na no, kung kung paano mag-solve ng exact location ng minute hand, ng second hand, and then ng hour hand, yung exact location nila. Okay? So, ngayon gagamitin natin 'yun, class, in or uh, in order to convert those locations, no, or those times into the unit of angle. So, mare-recall class, ah uh, Meron din tayo kanina sinulat dito na ano, conversion of angle into the units of time. So, ayan, so solution 5. So yung conventional. Or should I say ano na lang class, ah concept base concept na lang. Concept. Ito yung pinakamahalaga. Pag alam yung konsepto, so the rest follows na ano. So hindi na siya magiging mahirap. O video ako siguro yung drawing ko. Ayan. So, ayan na, hindi ko ma master master class yung pagdodrawing ng matinong bilog glass, So, ayan, pwede na ba yan? Basta pwede na yung class. Basta nasusulatan, pwede na yung class. Okay, so ayan. So for the meantime, i-practice muna natin no ulit kung paano mag ano uh, mag solve ng exact location ng hands of the clocks. Halimbawa, bigay tayo ng oras. Halimbawa, ano uh, 1 1 ano 43 and then 17. So halimbawa, ito yung oras. So saan nakatutok yung R hand? Sa nakatutok yung minute hand? Sa nakatutok yung second hand. So ang pinaka-short tayo doon class yung, yung pinakahuli yung second. So yung second hand is nakatutok siya sa 17 seconds, di ba? So nasan 'yun? So from the center, so 15 seconds. So hindi dito yun, no. Tayo ba 1 2 3 4 1 2 3 4, 5. Parang ganyan. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito siya na no, nakatutok siya sa 17. Exactly doon sa 17. Ayan, no? So, dinenote natin, measured from the uh, reference axis. So, ito hanggang dito is, ito yung S na equal sa 17 seconds. So how about naman ngayon class is yung ano yung minutes. So sabi natin yung minute is nasa 43 sana. Kaso that is affected by the movement of the R hand. So convert natin to into minutes. So yung minutes natin is uh, 43 minutes and then plus 17 over 60 na 17 seconds over 60 seconds na naka-convert para para ma-convert natin siya into minutes. So, ilang minuto na? Exactly, yung exact location ng minute hand. So 43 plus ay, balik tayo sa ano mode 1. So, 43 plus 17 over 60. So, yung eksakto minuto, yung location ng minute hand is at 43.28333. So, sa ganitong type ng problem pala, no, or, uh, or solution, so, I suggest hindi tayo mag-round up. Kasi, di ba, ito naka-round up to, kung hindi ko nilagay ng bar dyan. So, pag nira-round up mo kasi, class, malaking epekto yun sa mga angle, eh. Take note, class, maliit na movement lang, malaking angle difference na yun, no? So I suggest hindi tayo nag-round up sa ganitong type ng solution. Pero yung exact number of minutes is 43. Ayan, minutes. 43.28333. So nasan yan? So 45, 40, so 5. Ayan, so 43 andi dito. So lagpas siya ng konti. So mga ano, mga ganyan. Okay. Tapos yung sinasabi natin is mula dito hanggang doon sa location ng ating minute hand. Ito ngayon yung tinatawag nating M na equal sa 43.2833. Okay, so burein ko to. 43.2833 and then lastly ilan ang eksaktong oras So let's say dito ko na lang sulat ano ang eksaktong oras class So sabi natin na 1 siya di diba? But since the movement of the hand the uh, the hour hand is affected by the movement of the minute hand so ko-convert natin 'to minutes into hours So 43 minutes divided by 60 para maging par. And then itong 17 seconds, nakaka-apekto rin siya dun. Though, napakaliit ng epekto na itong movement na segundo. Pero nakaka-apekto pa rin siya sa R. So, co-convert din natin yan. So, plus 17 seconds convert sa R. So, that is divided by 36. So, therefore, ang eksaktong location ng R hand is at what? So, calculate. So, 1 plus 43 over 60, and then plus 17 over 36. Ayan, so therefore, nasa ano na siya, 1.72 1.7213888 and so on. Okay, so wag mag round plus kaya nga minsan sa sa, ano ko no kapag sa mga problems natin no regarding sa ganitong type no yung mga ito na yung solution na gagamitin. I suggest ito yung input mo. Na no, ito yung lagay mo in base na yung naka naka decimal na. No ito na lang lagay mo. Tapos hayaan mo si Calcu na lang yung mag-solve. Okay, so anyways 1.72 no. So lagpas siya. Ito 1.5 yung gitna. So 1.72 mga nandito dito So, let's say mga pa Okay. And then, measured from the reference axis. So, papunta dun sa, sa hand. Sa R hand. So, ito naman yung h natin na sinasabi natin na equal sa 1.7213888. Okay? Now, na-practice na natin kung paano makuha ng mga, makakuha ng mga ano, locations, exact location. So, recall natin. So, for the movement of the second hand, so, sa loob ng 360 degrees, ang second hand, makakalibot siya ng 60 seconds. So, with respect sa movement ng minute hand, sa loob ng 360 degrees, makakagawa siya ng 60 minutes. And then for the R hand, so sa loob ng 360 second, ah uh, 360 degrees rather, yung yung R hand is makakagawa siya ng 12 hours. Okay, ito yung important conversion. No? Pagdating dito sa ating solution number 5. Okay. Ngayon class, i-denote naman natin yung mga angle traveled by kasi kada isa, meron silang angle na natin na with respect again from the uh, reference axis. So let's say ito yung reference natin, lagi tayo dito nagre-reference eh. Okay? So consider natin tong R hand. Consider natin tong R hand. Okay, so nakikita pa ba? Ayan, so consider natin tong R hand. So with respect dun sa reference axis ulit natin, that the movement of the R hand, i-denote natin to as ano? Angle angle H. So lalagyan ko lang ng symbol na ano, pang angle. So we denote the the movement no, yung angle traveled by the R hand with respect sa reference axis as H degrees na denoting that ano ito yung angle nung ano na travel nung ano r hand okay gets ba yon so next let's say ito yung ano yung second hand tama ba ito yung second hand so we denote naman so with respect sa reference axis papunta dun sa location ng second hand so this one hanggang doon wala dito hanggang dito as the angle traveled by the second hand. So simpleng simple, 'di ba? Dahil second hand 'to, so from the reference axis, ito 'yung angle na na-travel ng second hand. And then finally, so from the reference axis, papunta dun sa location ng ating sa location ng ating minute hand. So ito naman ngayon 'yung uh angle traveled by the minute hand. Okay? So, kung nagets mo ba yan, class, no? angle traveled by the Minute Hand. So, kadalasan kasi ang mga tinatanong dito is, ah, uh, sige, wait lang, pwede ba burayin ko na to, class? Burayin ko na to, no? Kasi nasulat ko naman na siguro sila dito. So, ang mga tinatanong kasi, class, kadalasan, sabi ko nga, is yung mga angle between the hands of the clock. So, alimbawa, pwedeng itanong, determine the angle between, eto yung common, yung kadalasan, yung katulad nung kanina, yung sa mga sample problems natin na nauna, angle between the minute hand and then the hour hand. So, i-denote ko na, angle between the minute hand and then the hour hand so, ng ano, theta sub m dash dash h no denoting at the angle between minute sa sa kanong R hand. So let's say, 'di ba, ito yung minute hand, tapos ito yung R hand. So therefore, yung angle between them is ano? Ito, tama ba? So mula dito, mula dito hanggang dito, ito yung theta sub m dash h. So nagets ba? No? Sure naman, nagets yan. Angle between the hour hand and then the minute hand is ito. So using yung mga nakuha nating angle kanina, h degree, s degree, m degree, so paano natin makukuha to class yung angle na to? So tama ba equal yan sa ano? m degree, tama ba? m degree tapos tanggalin natin tong h degree so makukuha natin to yung angle between them. So equal ito sa m degree minus h degree. Okay, so simple. Now, once na makuha mo yung angle nung minute hand, angle nung hour hand, so with respect sa vertical axis natin, using this conversion, so makukuha na natin yung angle between them. Halimbawa, ito yung hindi common, angle between minute hand and then the second hand. Okay, so burayin ko naman to. So, nasa yun, yung minute hand saka yung second hand. So, denoted ng M dash S. So, so, di ba ito yung second hand? So, di ba ito naman yung second hand? Tapos, ito yung minute hand. So, yung angle between them is, ito naman. Tama. Which is, the denote nga natin as, theta M dash S. Okay, so paano kukunin yun? E di simply, m degree, or yung angle ng minute hand, minus itong s degree. Okay? Or angle ng second hand. So, so madaling matanda, no? kahit nga dito mo lang tignan. So, magiging ano yan? m degree minus s degree. Okay? And then, finally, pwedeng hanapin is yung angle between the second hand and then the r hand. Okay, so pwedeng yan yung itanong. So, nasan ba yan? Nasan yan, class? So, ito yung second hand. Ito yung R hand. So, ang tinatanong parang ito, angle between them. Ayan. So, ito yung theta sub S, sub S dash H. So, paano kunin yung angle between them using this figure? E eh, di ano, S degree minus H degree. Okay, s degree minus h degree. Okay, so sana nag-gets, no? Ngayon, paano gamitin yan, class? Paano gamitin yan? Adi-apply natin. So, pili tayo, class. Let's say, ano, dito tayo sa hindi common, no? Ano ba, ito na lang, yung dulo. Paano apply yan? So, try natin. So, ano ba, tinatanong itong angle between the second saka ano, saka R hand. So, approximately mga ilan yan, class? So, diba 2 to 3? 2 to 3, ano yan? 30 degrees yan. Ito na, sa lagpas ng konti. Ito, lagpas ng konti din. Mga ano yan, no? Siguro kung kutig kalahati yan, so makakabuna isang buo. Mga ano to, 50 something. Siguro, 50 something. Tansya ko lang. So, 30, tapos 10, 10, mga ganun. 50 something. So, pero hindi kasi pwedeng tansyaan eh. Kaya nagagamit tayo ng konsepto. Okay? So, ayan, angle between S and then H is equal to. So, kunin, ano natin tong S? So, yung S degree, saan natin kukunin yan? E, di dun sa seconds. Di ba? Para makuha natin yung degree na ito, e, di kunin natin kung ilang segundo ba? 17 seconds. So, 17 seconds. Kaso, class, sabi dapat naka-degree. Hindi naka-unit of time. So, anong gagawin? Convert convert seconds into degrees. So, sabi, sa loob ng 360 degrees, merong 60 seconds. So, convert natin. So, 360 degrees divided by 60 seconds. So, para makancel natin yung unit of time, so, na-convert na natin siya into degrees. So, ito na yung equivalent angle na no, traveled by the second hand. Okay? And then, so, minus, minus yung R hand, So yung R hand is nasaan siya? Ito. 1.7213888 So hindi kakasya yan. dito na lang. So negative naman no? may minus dito, minus uh 1.7213888 So ngayon ang ginamit natin is yung ano ah uh, yung ni round up natin. Do actually hindi naman siya naka round up. pero later on ang gagawin natin yung ano yung buong expression nung sa arts kung paano natin to nakuha. Yun na lang lalagay natin no para saktong sakto yung sagot. So arts, iba ito naka arts pa to. Arts, let's say h na lang lalagay ko. So 1.721388 hours. So convert into degrees kasi dapat naka degree. So for every 360 degrees, meron 12 hours. So 360 degrees, 12 hours, so 12H lalagay ko. So, magka-cancel yung unit of time, so matitira in degrees. So, therefore, lahat na naka-degrees, so makuha na natin yung angle between seconds and then the hour hand. Okay. So, ayan, no? So, parang wala kang formula tinandaan niya. Ang class, miski ito, hindi mo tinandaan niya kasi magbabase ka lang sa figure. No? So, ayan, we try to input that in our calculator. So, 17 seconds. So, 360 degrees per 60 seconds. And then, minus yung sa R. So, 1.712 and 1.7213. 8888. So, maraming 8 yun, di ba? So, later on, hindi na natin gagawin yun. Lalagay natin yung exact value. Yung buong expression kanina, yung pinag-plus-plus plus natin. Yung nilalagay yun natin, mamaya. So, over 12. So, hopefully, mga 50-something. Ayan, no. So, 50-something nga siya, class, no? So, sagot is... 50.358 degrees. So, pwede na siguro yan. 358 degrees. So, as easy as that, nakuha na natin yung angle between the second and then the hour hand. So, you can do the same sa iba. So, angle between the minute and then the second or angle between the minute and then the hour hand. So, pwede mo na yung i-apply. Okay. Nagets gets po ba? Okay pa po ba kayo dyan, mga mamsers? So, ayun na. Promise class, eto, sobrang the best na itong solution na to Kasi nga, lahat ng problems involving clock problem, kaya niyang ma-solve, no? Kasi, like eto, eto, tatandaan mo lang din naman to madaling tandaan, diba? i imaginein mo lang how yung hands of the clocks, hand of the clock moves, diba? Tapos ito, madali lang siya, di ba? Na-derive na lang naman natin siya using yung figure. Basta ang reference natin ng mga angles is with respect to the vertical axis. Okay so, ay mas maganda klas apply natin ito sa ano? Uh, next sample problem natin. Okay so next, practice natin. So it is exactly 7.20.47 in the morning. So determine the angle between second hand and the minute hand second hand and the R hand, minute hand and the R hand. Okay. So, ayan, apply natin yung konsepto kasi nga hindi na kaya kayang isolve ng ano class eh. Caltech sa kanong ano eh. Yung mga formula natin. So, konsepto tayo. Concept. So, ayan. So, 7. Uh, 20. Tama ba? 7, 20, 47. So, naka-indicate na rin naman sa, sa drawing natin. Ayan, no, yung, yung, draw, yung ano niya, location ng mga hands. Pero kung hindi, no, mas maganda na, imagine mo na lang. So, drawing tayo ng ano, Clock. Okay. Ayan. So, unahin natin pag nagdodrawing tayo yung second hand. Kasi siya yung basic eh. So, 47. So, lag lagpas ng 9 yon So, ito yon Second hand. So, ayan. And then, so, 20. So, nandito yung sat sana, no? 20 minutes. Kaso, naapektoan siya ng 47. So, lagpas siya ng konti. Konti lang naman. So, mga pa ganyan. Okay, ito yung minute. And then, 7. So, dapat nasa 7 siya actually. Kaso, umandar ng 20 minutes, saka 47 seconds. So, medyo nag-pass. Medyo papuntang gitna na siya. Ganyan. Okay. So, sabi ko nga, it is very important na malaman natin yung mga exact location. So, paano yun? Susulat natin. So, for the seconds, that is 47 seconds. For the minutes... So, that is 20 minutes plus uh, 47 over 60. So, the unit is minutes. Lagay ko M. Okay lang ba nakasunod? And then for the hours. So, that is 7 hours plus 20 minutes converted into hours. Plus 47 seconds converted into hours. So, the unit neto is hours. H. Okay lang po ba? Ngayon, meron na tayo niyan. Hindi ko na iyan ano class. Kukunin yung mga values niyan. Ha? Hayaan ko na yung ganyan and then mag solve na ako. So for letter A, anong tinatanong? Ang tinatanong sa A is second hand and minute hand. So angle between second hand and minute hand. Okay, so baba sila tayo sa figure. So ito yung second hand. Okay, second hand, ito yung minute hand. So, ito yung tinatanong, di ba? Tama ba? Angle between the second hand and then the minute hand. So, sinong nauuna class? Yung second, di ba? So, sa equation ko, unahin ko yung second. So, angle ng seconds, kasi mas malaki siya. Okay, yung angle ng seconds yung unahin ko, kasi nauuna siya eh. So, mas malaki siya. So, S degrees minus yung M degree. So, ito yung S degree, papunta dun sa 12. Ito yung m degree. Papunta doon sa reference natin. Para makuha natin yung difference nila. So, parang yung kanina. So, en Direct input. So, equal. S. Saan equal yung S? 47 seconds. But, naka seconds yan, di ba? So, convert natin into degrees. So, for every 360 degrees, merong 60 seconds. So, cancel ang seconds. Minus yung minutes. So, meron tayong 20 plus 47 over 60 minutes. So, 20 plus 47 over 60. And then, the unit is minutes, di ba? So, convert natin. So, 360 degrees merong 60 minutes. So, so far, nakasunod naman, no? So, para makancel natin yung unit of minutes. So, as easy as that, no Hindi na tayo nag-solve na ito, hinayaan na natin, in-input na lang natin para directly masolve natin yung angle between seconds and then minutes. So, using your calculator na lang. So, calculator. So, 47 convert 360 divided by 60 seconds. And then minus 20 plus 47 over 60 para maging minutes. convert 360 degrees. Merong 60 minutes. Ayan. Okay, so equals. So may makukuha tayong sagot. Dapat positive kasi sinet na natin, di ba? Na mas malaki minus yung mas maliit. So, ayan. So, sagot is 157.3 degrees. So, check na natin, class. No, what if, ano lang tayo, uh, mag-guess lang tayo how how many angles no between seconds sa minute hand. So, kung pigtigin natin. So, di ba ito malapit sa 4? Ito malapit sa 9. So, ang gagawin ko, bibilangin ko lang to 30, 30, 30, 30, 30. So, 30, 60, 90, 120, 150. Eh, may konting sobra. So, correct, no? Correct siya. 157. So, I think next. Anong next ito natin, no? Second hand and R hand. So, for B, angle between the second hand and the R hand. So, nasa naman yung class. So, burayin ko to. Second hand and the R hand. So, ito yung second hand. Ito yung R hand. So, ito yung tinatanong. So, nauuna pa rin yung second kesa sa R. So, ang gagawin ko, second degree minus R degree. Okay, para makuha natin itong angle between them. So, seconds. So, 47 seconds. Convert. 360 degrees. Merong 60 seconds. And then, minus yung hours. Ilang oras na ba meron? Ito, mahaba. So, 7 plus 20 over 60 plus 47 over 36. So, ito yung kasing exact location ng hour hand eh. And then, saka natin i-convert. So, sa loob ng 360 degrees, merong... Ah, lagyan natin yung unit para hindi tayo malit na. So, ito magka-cancel yung seconds. Ito, hours. So, 360 degrees. Merong 12 hours. So, para makancel yung hours. So, ayan. So, makuha na natin yung angle between the second and then the hour hand. So, input that in our calculator. So, edit ko na lang tong konti, no? And okay, ning umpisa 47 360 over 60. Ito naman 7 plus 20 over 60. Then plus 47 divided by 36. And then convert so 360 degrees 12 hours equals So, ayan. So, we assume positive kasi nga, sinet na natin yung mas malaki na nauuna. So, 61.6083 degrees. So, ayan. Check lang natin. Halimbawa, mag mag-wild guess lang tayo. So, tingnan natin. So, ito malapit sa 7. Ito malapit sa 9. So, halimbawa, ito para itong 30. Tama ba? Ito may konti, tapos may konti. Pag pinagsama yung konti dito, saka konti dito, almost 1 yun, di ba? Almost isang buo. So, parang 30 na rin yun. Tapos so, ito 30. So, mga 60 nga, 60 something. Okay. Pero anyways, pusin tayo sa next. So, see? So, angle between the minute hand and then the hour hand. So, yun yung tinatanong. Ayan, no? Angle between the minute hand and then the hour hand. So, saan naman yun? So, ito naman yun, no? R hand, minute hand. So, ito naman yung tinatanong na angle. So, since nauna yung R hand, di ba, nauna yung R hand, so, gagawin ko, R degree minus yung minute degree. Para makakuha lang ako ng positive. Take note, class, yung mga positive negative, hindi naman siya ganoon kahalaga. Kasi nga, indicators lang naman sila kung sino yung nauna sa hindi. Pero, ang mahalaga, yung, yung value, no? yung, yung absolute value. So, nauna yung R, sa minute. So, ay yung lalagay ko sa umpisa para makuha ko positive sagot. Okay, so, ayan. Pag meron na yan, so, hours, so, 7 plus 20 over 60 plus 47 over 36 convert. So, ay lagay natin units. R, so, 360 degrees, 12 hours. Okay? And then, minus yung minutes. ito. So, dyan lang medyo siya nagiging mahaba eh. Pero kasi naman yun sa calc So, 20.7 over 60 minutes convert. So, 360 degrees per 60 minutes. So, cancel lang unit ng hours. cancel ang unit ng minutes. So, ayan. Finally, nasagot na natin. Angle between minute hand and then the hour hand. So, input that in our calculator. So, 7 plus 20 over 60. And then, plus 47 over 36. Then convert 360 divided by 12. And then minus 20 plus 47 over 60. So patience lang pag ini-input sa calculator kasi tama nga yung nasol na gawa mong equation, mali ka nang pindot sa calculator. So mali pa rin. So ayan. So ingat lang sa pagpindot sa calcule, sa paggamit ng mga parenthesis. So, I think okay na yan. So, equals natin. So, 95.691 degrees. So, that's the angle between the minute hand and then the hour hand. Okay, so let's just check. So, ito yung minute hand, ito yung hour hand. So, para siyang 30 30, 30, 90, di ba? Tapos, lagpas ng konti sa 7. So, mga 90 something. So, which is oh, tama naman, no? 95.691. Okay, so, hopefully, no, na, nakasunod kayo sa solution natin. So, almost single liner lang di naman siya, no? May, nagiging mahaba lang dahil hindi natin to sinisimplify. Pero, I suggest, huwag mo na lang talaga isimplify kasi may mga problems na uh, magandang hindi siya nakasimplify. Lalo na, hindi ba, yung mga unknowns is nandito dito. So, ayan. So, let's check kung tamayin sabit natin class. So, 157.3, correct. 61.6083, so, or 61.61, correct. And then 95.691 or 95.69, that is correct. Okay, so, we're now down to our uh, last problem. sa araw na to. No, sa sample problem natin, no. Sa sana na pa-practice kayo or sana nagigets nyo. Okay, so ito isa sa mga ano, tricky, no. Hindi lang siya basta tinatanong kung anong at what angle, at what time, no. Ang tinatanong na dito, medyo kakaiba na. So may story na siya. So sabi, it is between 3 and 4 o'clock. And in 20 minutes, the minute hand will be as much after the hour hand as it is now behind it. What is the time? Okay, so, halimbawa, yung oras ngayon is uh, indicated by the figure, given figure, pero syempre, huwag kang bumasa sa figure mamaya, hindi naman yan yung ano, tamang drawing. So, let's say, ayan, 3, between 3 and 4. So, ayan, between 3 and 4 yan. So, yan daw yung original orientation. So, may angle daw between them. Tama ba? So, may angle between them. So, after 20 minutes, so that is 4 divisions para sa 20 minutes. So, 5, 10, 15, 20. Mapupunta siya dito, di ba? So, mangyayari, yung final orientation niya, so, a-under yung hour hand, a-under yung minute hand, tapos may angle silang bago. Sabi, kung ano daw yung angle dito, yun din daw yung angle nung uh, initial time. So, ang tanong, what time is it? Ano daw yung initial time na yan? So, parang ganun lang siya, class. Okay? So, solve for that. So, proceed tayo. So, pwede siya masolve class actually ng solution 2. Pwede mong i-try, pwede mong i-explore. Pero ang ipapakita ko is yung paggamit ng solution 5. Okay. So, ang oras ngayon is 3 something kasi it is between 3 and 4 o'clock. So, 3 something lalagay ko. 3 and let's say something is what? Uh, X. Okay, okay lang ba yun? Ano ba? 3, 3.05. So, yung X means 5. Parang ganun. So, 3X. Yun yung oras na Kasi hindi natin alam kung ilang minuto na eh. Tapos, mangyayari, after 20 minutes, anong oras na class? Kung 3x ngayon, after 20 minutes, anong oras na? E di ano na yun? 3, tapos x plus 20. Simple as that. Gets? Kasi minutes eh. So, ano ba? 3.05. So, 5 plus 20. 3.25 na. Parang ganun, class. Okay? So, drawing natin. Ayan. So, paano ba, ma paano ba matatansya kung ano yung parang oras? Anong oras na ngayon? Parang yung mo. Ay, sorry. Mm -hmm. So, paano natin matatansya yung initial time ito? Anong oras na to Paano natin matatansya? So, di ba ang sinabi niya, ang condition niya is that yung angle initial, So, theta i is equal sa theta final. Okay? Ito yung initial, ito yung final. So, paano natin matatansya? So, gawin natin, di ba 20 minutes? So, di ba, almost yung, yung R hand, mga nandi dito lang yan naglalay. Mga nandiyan dyan lang yan. Kasi 3 eh. So, dyan lang malapit yan, 3 something. So, 20 minutes. So, gawin natin, para maging equal to, i-divide natin dito ng 10 minutes dito, tas dito 10 minutes din. Gets ba? Para para almost magawa masatisfy natin itong ano. Masatisfy natin tong condition na to. So 10 minutes dito, dito 10 minutes din. So kung nasa 3 nakatutok, so 10 minutes is malapit sa 1. so, mga ganyan. Gets? And then, after 20 minutes, so, denote lang natin, no? So, mula dito, hanggang dito, yan yung x, x minutes, tama ba? Or, yun na natin, to project natin. Hanggang dyan. Tapos, after 20 minutes, so, bibilang tayo ng 1, 2, 3, 4. Mapupunta yan dito. Okay, approximately mapupunta yan dyan. Tapos, syempre, yung R hand, gagalaw rin sya ng konti. So, mapupunta yan dito. Nakuha? So, doon muna tayo sa initial. Initially, ito yung initial angle. Initial, theta i. Tapos, ito yung after 20 minutes. So, x minutes, so plus 20 minutes. So, under siya pupunta dito. So, ito yung 20 minutes na additional. Okay, and then ito na ngayon yung final angle theta sub f. So, sabi, kung ano yung initial angle niya after 20 minutes, yun pa rin yung angle niya. So, kaya nga nabuo natin tong equation 1 na to. Okay, ngayon, uh, para masolve na natin yung mga hinahanap kasi naka theta eh. So, kailangan may yung, yung, theta may relate natin sa mga ano units of time, di ba? So, paano gagawin yun? So, an analyze muna natin yung initial. So, initial. So, analyze natin yung initial. So, initially, ilang segundo na, hindi eh, ba wala namang seconds na involved, di ba? So, minutes lang naman yung sinasabi. So, doon lang tayo mag-focus. So, ilang minutes na? So, ilan yung m? E eh, x, tama ba? Nakuha ba? Kasi 3x ang oras, eh, di ba? initially, ang oras is 3x. So, therefore, ang minutes is x. Ilang oras na yung h eh, E di ano, 3. E eh, di ba nakakapekto itong minutes? So, 3 plus yung x convert natin. So, 3 plus x over 60, Nakuha. And then, ayan, punta na tayo sa ano, sa equation. So, so theta initial, paano natin makukuha yung theta initial? Paano ito kukunin class? So, sino ba nauuna? Di ba nauuna yung ano, yung R hand kesa sa minute hand. So, pwede ko bang sabihin yung theta initial is equal sa R theta minus minute theta. Diba? R theta minus yung minute theta. Okay, so ito na yung equation ko para masolve yung initial angle. Tapos, expand ko na lang, no? Or simplify ko. So, initial angle is equal to h. So, ito yon. So, 3 plus x over 60. Okay, and then convert. So, 360 over 12. And then minus yung m, yung x and then convert 360 over 60. So, hindi ko na nilalagay yung units ha, para medyo maiksi lang siyang tignan. So, therefore, naka na ako ng equation ng theta i no? initial angle in terms of x. Okay, meron na ako nito. Next, final angle naman tayo. So, final. So, ang oras na dito is 3x plus 20. Ayan na ay yung oras natin plus. So, pag tinanong kita, ilang minuto na, eh di ano na, x plus 20 minutes na. Okay? Pag tinanong kita, ilang oras na, eh di ano, 3 hours na, tapos plus natin tong ano, x plus 20, si i-convert natin siya into hours. So, divide sa 60. Okay, so ito na yon yung sa final. So, to solve for the final angle, paano natin makukuha yung final angle class? Ito. Eh, di ano, nauna naman yung ano, di ba? Yung minute hand. Di ba, nauna na yung minute hand kesa sa hour hand. So, para masolve yung final angle, eh, di ano naman. Minute angle minus the r angle. So, na nakukuha. So, kin kinailangan kong gawin yan kasi nga para pares positive yung sagot nila. So, para makuha yung positive value nito, so, minute angle minus yung r angle. Ayun na. Working equation. So, and Expand natin. So, final angle is, so, yung minute, yung x plus 20. Okay. And then, convert into degrees. So, 360 degrees per 60 minutes. Okay. And then, minus yung r. So, ito. 3 plus x plus 20. So, yun yung sinasabi ko, class. Kasi nga, pag nagsisimplify ka, ito paano mo sisimplify? Yung halimbawa yung nag-round ka, yung parang sa una. Yung sa example natin, yung ginawa mo siyang decimal. O, ito paano mo gagawin decimal? Di ba? Hindi. So, mas maganda. Pinapractice mo na lang siyang input ng buo. Para alam mo na kung paano siya input ng buo, mapa siya yung unknown or mapa siya yung given. Okay? Napapractice mo siya. Kasi mahaba siyang input eh. Kapag hindi ka sanay mag-input ng mahabang equation, uh, prone siya sa error na no? mabilis magkamali. So, ayan. So, 3 plus x plus 20 over 60. And then, convert. So, 360 divided by 12 hours. So, meron na akong equation para sa final angle. So, okay na to. Okay, so kung okay na, in terms of x, so pwede na ako mag -proceed. Initial angle is equal sa final angle. So input ko to ng buo. Input ko to ng buo. Tapos ito, input ko rin ng buo. Nakuha. Tapos, masasolve ko na yung x class. It's either you simplify. Okay, so medyo mahaba lang siya, tedious lang siya. Pero worth it naman yung class. At least nasagot mo yung tinatanong. Or, kung applicable ang shift-solve sa calculator, shift-solve natin. Okay, so hindi ko na susulat, class, dahil medyo mahaba. So, input ko na lang yan, kaka-copy ko na lang yan sa calc ko. So, ito muna tayo, initial. So, ito lang lalagay mo, class, ha. Ito lang. Ito lang, kasi yung equivalent dito, eh. So, 3 plus x over 60. Then, times 360 over 12. And then, minus x times 360 over 60. Ayan, na-input ko na siya ng buo. No? Ito, na-input ko na siya ng buo. Dito. O, di equal na. Equal. O, ito naman, yung final. I I input ko naman to ng buo. So, x plus 20. So, mas maganda kala kung ipindot ka rin, no? Para napapractice mo siya. Tapos, mas nare-retain kasi sa utak kapag pinapractice mo imbes na yung parang pinanonood mo lang. So, mas malaki yung chance na matandaan mo siya kapag pinipindot mo siya. Kasi nare-recall din siya nung kamay mo, eh. So, x plus 20 times 360 over 60 minus 3 plus So, may chance lang na hindi siya kumasya kasi may limit yung calculator. Pero, I hope kumasya siya. Para, ayan. Pag hindi kumasya, class, mag-ano ka lang, simplify ka lang ng konti. Halimbawa, ito, imbis na i-input mo siya ng 360 over 12, edi diyan naman na lang siya. Di ba, parang 30 lang naman yan. So, times 30 na lang. Ito, 360 over 60. edi di parang times 6 lang, no? So, magbawas ka ng mga, ano, sa syntax mo. So, 3 plus x plus 20 plus 60. Ayan, okay. And then, 360 over 12. Oops. Over 12. And then, ayan. Nung pag nagbablock na siyang ganyan, sabihin, paubos na yung ano sa kalki mo. So, check natin. 360. So, x plus 20. X times 360. And then 3 plus. Okay. So pwede na siguro yan. And then tiwala na tayo sa input natin. So shift solve. Solve for X. So ayan. So may sagot na. So take note class. Ang tansya natin. Di ba malapit siya sa 1? So mga 305 something. So nakakuha tayo ng. Ayan. So 6. So nakakuha tayo ng 6. So therefore. Almost correct. No? So yung X natin is equal sa. 6.36 36 minutes. Okay, so ibig sabihin, ano yung eksaktong oras? 3 o 6. O, paano kukunin itong 3636? So, ang gawin natin, yung, katulad nung ginawa natin kanina, yung, yung value ng x, divide na natin sa si 60. Okay, and then click mo to, Ayan, so lalabas 6 minutes and then 21. 82 seconds. So, ito na yung answer natin, no? So, ito yung uh, initial time, no? Ito yung initial time in after 20 minutes, additional 20 minutes, yung angle before, equal lang din siya sa angle after. Okay, so, ayan, class. So, hanggang dyan na lang, class, yung ano natin, no? Yung discussion natin. So, yan na yung class. Yan na yung lahat ng uh, applicable uh, formula and applicable techniques and then at the same time yung konsepto kung saan nanggaling yung mga formula na yun na hindi na natin i-derive pero dito lang nanggaling yun. Okay, so na-discuss ko na siya. So na-apply na natin. So hopefully nakatulong siya sa inyo class. At the same time nakatulong tong video ko no para at least mas naging malawak yung knowledge mo kung sakaling hindi mo pa siya na-encounter tapos ngayon natutunan mo siya. So thank you sa panonood ninyo, guys. So anyways, bago ako magtapos, ayan. So may pag may iwan lang ako ano. Ah, uh, problem. So hindi naman siya ganoon kahirap pero para at least no. Gusto mong kung gusto mong ma paano ba paano kung paano ina-apply yung mga uh, solutions na pinersent ko. So meron ako dito class na ayan check natin sa pala. So 30621.82. So, tama ba tayo? Ayan 30621.82. Okay. So meron akong problem dito class na isa lang. So just na para lang ma-practice nyo and then ma-check nyo kung Nag-guess ba yung, ano, yung proseso? Or, kaya nyo na mag-analyze? Take note, class. Hindi natin masasolve tong problem na to kung hindi tayo nag-analyze. So, napakahalaga ng analysis. Saka lang lalabas yung mga relationship, no? So, ayan. So, hindi ito mahirap, class. Pero, gusto ko lang ma-practice ninyo. Tapos, matesting nyo kung nag-guess nyo. And then, kung uh, may sagot kayo, masasagot ninyo itong problem na to, comment nyo lang sa comment section. And then I will highly appreciate kung magko-comment kayo. Okay, kung may sagot kayo at tumama. So, congrats. And then kung hindi naman, more practice lang, class. Hindi naman pa ibig sabihin na mahina ka. Sige lang noon class, kulang ka lang sa practice. Okay? So, ayan class. So, uh thank you ulit sa panonood ninyo. So, hopefully nakatulong ako. So, sana sa susunod na tutorial session natin, uh Ah, uh, manood ulit kayo, class, no? So, invite pa kayo ng mas maraming friends ninyo para mas marami tayong natututo. Okay, so, ah, uh, i-advertise ko lang, class, no, nasa baba, ayan. So, yung, yung, yung Facebook ko, and then, yung YouTube, no, yung YouTube ko, class, is dedicated yan, ah, uh, for lecture. Okay, so, Uh, initially class, meron na yung content ngayon about strength of materials. So, almost completed na yon. So, pwede nyo i-browse just in case nagtitake kayo ng uh, strength of materials uh, for the on for your online class or di uh, next time ninyo mag-strength of materials kayo. So, I recommend no yung yung nasa YouTube ko kasi ano siya, naka-discussion type siya. So, hindi siya basta nag-solve lang. So, Uh, dinidiscuss ko muna siya tapos nagbibigay ako dun ng iba't ibang types ng problem ng na namahasa ka talaga dun sa knowledge mo about, about, strength of materials. At the same time, dyan din yung ano ko, Instagram. So, pa-follow na lang class. Okay, so hanggang dito na lang. Ayan, so thank you guys ulit for watching. So, hanggang sa susunod. So, God bless.